at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, thank God it's Friday, ika-20 sa buwan ng Hunyo taong 2025. Sa ating mga headlines, sa NBA Finals, ang Pacers tinambakan ang Thunder sa Game 6 ng NBA Finals, 108-91. Higit 50 barko ng China na mataan sa Rosal Reef ayon yan sa Philippine Coast Guard. 6 na Pilipino matagumpay na naitawid na dun sa Jordan mula sa Israel, kung saan patuloy pa rin ang matinding tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Sa ating police report naman, hideout ng New People's Army sa Capiz, nakubkob ng militar, mga pampasabog at kagamitan na recover sa Tapas, Capiz. Sa balita sa ibayong dagat, ang bansang Iran nagtalaga ng bagong Revolutionary Guard intelligence chip at Iranian missile tumama naman sa ospital sa Israel. Mga pasyente na iligtas sa tamang oras. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, unahin natin ang NBA updates. Pinuwersa kasi ng Indiana Pacers ang Game 7 laban sa Oklahoma City Thunder. Yan ay matapos itong tambakan ng kalaban ng 25 malaking puntos. Yan ay sa Game 6. Nagtapos ito sa 108-91. Nangibabaw sa panalo ng Pacers ang team effort matapos na magtulong-tulong ang mga player nito upang dominahin ang laban. Sa pagtatapos ng matchup, 6 na player ng kupunan ang kumamada ng double-digit scores. Muling ipinakita ni Pascal Siakam ang championship caliber at yan ay matapos siyang gumawa ng 16 points, 13 rebounds at double-double performance sa loob ng 32 minutes habang 20 points naman ang naging kontribusyon ni Obi Toppin mula naman sa bench. Pinayagan ding makapaglaro si Pacers star Tyrese Haliburton sa kabila ng iniindang strained calf injury at sa loob nga ng 23 minutes ay gumawa siya ng 14 points at 5 assist. Hindi na isalba ni na Shai Alexander at Jalen Williams ang Thunder sa kabila ng impresibo rin na ipinakitang performance ng dalawa. Sa loob kasi ng 31 minuto ng kanilang paglalaro ay nagawa ni Shai na magbuhos ng 21 points habang 16 points at 3 rebounds naman ang naging kontribusyon ni Williams sa loob ng 27 minutes ng pananatili nito sa hardcourt. Sa pagsisimula ng laro, naging gitgita na ang laban, ngunit sa pagpasok ng ikalawang bahagi ay tuluyang lumamang ang Pacers matapos ay poste ang 36-17 run sa loob lamang ng 12 minuto. Hindi pa nakontento ang Pacers at tuloy-tuloy ang ginawa nitong impresibong opensa sa third quarter hanggang sa tuluyang maiposte ang 30 puntos na kalamangan pagkatapos ng ikatlong quarter na naitala nga ang 90-60. Hindi na rin pinilit pa ng Thunder na bumangon sa huling quarter bagkus ay pinasok na lamang ng kupunan ang mga bench player nito upang makapagpahinga na ang kanilang main players. Sa kabuuan, nagawa nga ng Pacer na magpasok ng 15 3-pointers habang 7 tres lamang ang naging ganti ng Thunder. Labis na ginulat din ng Pacers ang kanilang kalaban matapos itong kumamada ng 16 steals at pinwersa ang OKC na gumawa ng 21 turnovers sa lobyan ng 48 minutes. Ang magandang depensa ng Pacers ay mistulang ganti ng naturang kupunan sa nakakadismayang Game 5 loss. Ibabalik naman sa home court ng Thunder ang huling tapatan. Nakatakda ito sa darating na Lunes at yan ay 23 ng Hunyo. Oras yan dito sa Pilipinas.
Balita mga kabombot Star Nation, kinumpirma ng Philippine Coast Guard na higit sa 50 barko ng Chinese Maritime Militia ang namataan malapit sa Rosal Reef, bahagi ng West Philippine Sea na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ayon kay Commodore J. Tariela, agad nang nagpadala ng 2 barko at isang eroplano ang Philippine Coast Guard upang beripikahin ng ulat ng iligal na aktibidad. Nang dumating, nakita nilang kalat-kalat o magkakagrupo ang mga barko ng China. Tinawagan ito sa pamamagitan ng radio challenge at pinaalahanan ng nasa loob sila ng karagatan na nasakop ng Pilipinas. Hindi tumugon ang mga barko kaya lumapit ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard gamit ang maliit na bangka para kunan ng litrato at dokumento ang mga barko. Giit pa ng Philippine Coast Guard, patuloy ang kanilang pagbabantay alinsunod yan sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na igiit ang soberanya ng bansa sa mapayapa at legal na paraan. Sa hiwalay naman na operasyon, matagumpay namang naglatag ng 20 floating devices ang Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa nasa Hasa at Canduli Shoals bilang suporta sa mga mangingisda. Hinarang ito ng 4 na barko ng China Coast Guard pero natapos pa rin ang misyon. Ayon sa Philippine Coast Guard, malinaw ang mensahe, hindi uurong ang Pilipinas sa pagdepensa ng karapatan sa sariling karagatan. Kamunod tayo ng report mula sa ating news team. Ang kontrata ng SIPCOR nanganganib kasunod yan ang issue ng power supply sa bahagi ng Siquijor. Si Pangulong Marcos ay nagbabala na tatanggapin ang courtesy resignation ng concerned government officials kung bigong makamit ang timeline na maaaring madaanan ng 12-ton vehicle ang San Juanico Bridge. Alamin natin ang update mula kay Bombo Annalise Soberano. Nanganganib ngayon ang kontrata ng Siquijor Island Power Corporation o SIPCOR kasunod ng issue ng power supply sa nasabing probinsya. Ito ay matapos sabihin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ongoing na ang pag-review ng pamahalaan sa kontrata ng nasabing power provider. Sa podcast interview ni Pangulong Marcos, kanyang binigyang diin na kung hindi sumusunod sa kontrata ang isang power provider company ay posibleng ipawalang bisa ng gobyerno ang nasabing kontrata. Gayunpaman, sinabi ng Pangulong Marcos sa nangyari sa Siquijor, nakialam na ang pamahalaan para tugunan ang problema sa kuryente at tubig na nagpapakalbaryo sa buhay ng ating mga kababayan doon. Giit ng Presidente, sa mga ganitong sitwasyon, ang una niyang iniisip, ayusin muna ang problema at hindi magtuturuan kung sino ang responsable. Kapag naayos na ang problema, saka hahabulin ang mga nasa likod ng hindi magandang serbisyo. Una nang inihayag ng Malacanang na maglalabas ng show cause order ang Energy Regulatory Commission sa SIPCOR. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. My head na sinasabi, ang una mong reaction, fix the problem, not the blame. Kasi sinasabi, sinong dapat mananagot dyan? Sinong ganyan? Oh, sige, dito na. Pero ayusin muna natin yung problema. And the way we fix the problem, we brought 2 generators from Palawan. They are now in Siquijor. They're already functioning. Maayos na. We even had to provide the fuel. In advance pa ng gobyerno yung fuel. Dahil hindi naman kami dapat ang gagastos dyan eh. Ang mahalaga rito, hindi mo pinaparusahan yung tao. So kahit na kung sino nagkamali, hindi yan ang priority natin. Ang priority natin, makapag-deliver ng kuryente sa bawat bahay. And that's what we did na namin. Pero alam mo, like any contract, kung non-compliant ka, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nagbabala naman ang Pangulo sa mga concerned government official na tatanggapin ang kanilang courtesy resignation kapag hindi natapos sa takdang oras ang itong pangako na maaring makadaan ang mga sasakyan na may weight capacity na 12 tons sa San Juanico Bridge. Ayon sa Pangulo, batid niya ang kalbaryo at sakripisyo ng mga kababayan nating regular na dumadaan sa nasabing bridge na nagdudulot sa kasalukuyan ng epekto maging sa income ng mga negosyante at pahirap sa mga transport groups. Ang Department of Public Works and Highways ang lead agency sa pagkukumpuni sa San Juanico Bridge. Sa ngayon ay light vehicles pa lamang ang pinapayagang dumaan sa tulay at ipinagbabawal ang mga truck at bus sa gitna ng ginagawang assessment at retrofitting. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. that's another one na that's a test. Sabi ko, pag hindi nyo natapos yan, tatanggapin ko yung resignation nyo.
Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Nagtalaga na ang Iran ang bagong intelligence chief ng Revolutionary Guards kasunod ng pagkamatay ng dati nitong intel chief. Pinili ng Iran na Islamic Revolutionary Guard Corps Commander Major General Mohammad Pakpour si Brigadier General Majid Kadami na magsisilbi bilang bagong head ng intelligence division nito. Papalitan ni Brigadier General Kadami itong si Mohammed Kazemi, ang dating intel chief na nasawi sa naunang airstrike kasama ang dalawang matataas na opisyal ng Islamic Revolutionary Guard Corps na sina Hassan Mohagig and Mohsen Bagheri. Samantala sa isang panayam kay Islamic Guard Corps Commander Pakpour, kampante siyang magagampanan ng bagong talagang intel chief ang kanyang tungkulin kasabay ng mga serye ng airstrike na ginagawa nito laban sa kalabang bansa. Bumutian niya ang lahat ng aspeto ng intelligence operation ng Islamic Guard Corps sa pamumuno ng namayapang intel chief na tiyak ding anyang masusundan ni General Kadami. Muli ring nagbabala ang Iranian war chief sa Israel ng mas mabigat na pag-atake sa mga susunod na araw. Samantala, tinamaan naman ng Iranian missile ang Soroka Medical Center sa southern Israel nitong Huwebes na nagdulot ng matinding pinsala at pagkakasugat ng 71 katao. Ilang oras bago ang strike, nailikas sa mga pasyente patungong underground shelter ayon yan sa Israeli Health Ministry. Ang ospital na nagsisilbi sa mahigit 1 milyong residente ay nagkaroon ng pagguho at nasunog rin ng mga gusali. Unang inilikas ng ospital ang mga pasyente sa ilalim ng gusali bilang bahagi ng emergency response sa patuloy na tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Ayon sa mga ulat, ilang ward ay nasunog at gumuho ng tuluyan matapos ang pag-atake. Ayon naman sa Iran, military at intelligence facilities malapit sa ospital ang target nila mismo. Pero giit naman ng Israel na walang pasilidad na militar sa lugar. Nag-deploy ang Israeli military ng search and rescue teams upang tiyakin na walang natrap sa loob ng gusali. Oras natin sa buong kapuluan, 11 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Matagumpay na nakatawid na sa Jordan ang 6 na Pilipino mula sa Israel. Yan ay sa gitna ng palitan ng missile ng Israel at Iran. Batay nga sa report na ipinalabas ng Philippine Embassy sa Amman, ligtas na naitawid ang mga ito habang tumatawid din nitong gabi mula dyan sa bahagi ng Israel ay nagbibigay sila ng mga karagdagang impormasyon. Kinabibilangan ito ng isang engineer na kinilalang si Edsel Sarkilya na unang nakatawid mula sa naturang grupo. Sinundan siya ng 4 na turista at kinalaunan ay isa pang manggagawa. Malugod naman silang tinanggap ng embahada sa pangunguna ni Ambassador Wilfredo Santos at iba pang mga embassy officials. Sa inilabas ng statement, ang embahada tiniyak nila na mananatiling ang kanilang commitment na suportahan ang paglikas at pagtawid ng mga Pilipino sa naturang lugar mula sa Israel patungo ng Jordan hanggang sa tuluyang manumbalik ang kaayusan doon o kaya naman ay makauwi na ng tuluyan sa Pilipinas sa tulong na rin ng pamahalaan ng ating bansa. Una nga rito mga kabombo, itong mga nagsasagawa ng ocular inspection sa Jordan border upang matukoy ang sitwasyon sa naturang lugar na tatawirin ng mga Pilipino kasama na ang iba pa mga mamamayan na nagnanais ding makataka sa kasalukuyang sitwasyon sa Israel. Ayon naman sa Embahada ng Pilipinas sa Tel Aviv, tinutulungan nila ang mga Pinoy na tuluyang makalabas patungo ng Jordan at ibinibigay ang lahat ng mga mahalagang suporta upang ligtas sila na makatawid sa border. Sa iba pang balita mga kabombo Star Nation, kuha rin tayo maya-maya ng ilang mga balita dahil itong 10 bilyong piso na halaga ng shabu nasa bata doon sa Zambales. Balikan mamaya natin ang linya ng ating kasamahan. Samantala, Bombo Denise. Abangan din natin mamaya, Bombo Jaira, yung mga kaganapan dyan sa Department of Transportation dahil may mga adjustment na ipapatupad at meron din tayong malakihang oil price adjustment. Mamaya may mga update tayo sa dagdag pa nating balita.
Inaasahang muling tataas ang presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo dahil yan sa lumalalang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Ayon yan sa mga source sa lokal na industriya ng langis. Tinatayang tataas ang gasolina ng 2.50 pesos hanggang 3 piso kada litro. Itong diesel naman na 4 pesos and 30 centavos hanggang 4 pesos and 80 centavos at itong kerosene 40 pesos kada litro. Bata ito sa unang 4 na araw ng trading sa Mine of Platts sa Singapore na siyang basehan ng presyo ng mga refined oil products sa Southeast Asia. Ayon nga sa mga source, maaaring maantala ang supply ng langis dahil yan sa posibleng pagkaligalig sa mga shipment sa rehiyon na bunsod yan ng hidwaan. Naghatid din sa atin sa oras na 15 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Inilala naman ng Commission on Human Rights ang mga rekomendasyon ay nilahad ni United Nations Special Rapporteur Irene Khan. Kaugnay ito ng kalagayan ng malayang pamamahayag at opinyon sa Pilipinas. Bagaman may mga pagunlad o development na sinasagawa, naniniwala pa rin ang Commission on Human Rights na kailangan pa rin ng malalim na reforma upang mapanatili ang malayang daloy ng impormasyon sa demokrasyang bansa. Ipinahayag pa ng komisyon ang matinding pag-aalala sa patuloy na red tagging sa pilitang pagkawala at mga kaso ng pamamaslang sa ilang mamamahayag at pati na yung paninira sa mga human rights defenders. Nananawagan naman ang Commission on Human Rights sa pamahalaan na pagtibayin ng legal protection. Yan ay para sa hanay ng media, civil society groups at iba pang mga tagapagtanggol ng karapatan. Binigyang halaga rin ng komisyon ang suhestyon na palakasin pa ang kanilang independence sa pamamagitan ng charter bill ng Commission on Human Rights. Yan ay upang magampanan ang malaya na maayos ang kanilang mga tungkulin. Entertainment News. Dinumog ng libu-libong mga Filipino fans sa mga cast ng bagong Superman film sa kanilang pagbisita sa Manila. Ito ay bahagi ng Superman World Tour na ginagawa ng mga cast para ipakilala ang bagong film kasama ang bagong aktor na gaganap bilang Superman. Magkakasama nang dumating sa Manila sina David Cornswet at Rachel Brosna, James Gunn at Peter Safran. Si Cornswet ang gaganap bilang bagong Clark Kent o Superman kapalit ng sikat na aktor na si Henry Cavill. Si Brosnan naman ang gaganap bilang Lois Lane kapalit si Amy Adams na dating gumanap bilang girlfriend ni Kent. Magsisilbi namang bilang director si James Gunn habang si Safran ang magiging producer ng bagong pelikula. Gumawa ng special appearance sa mga cast sa Pasig City na dinumog naman ng mga Filipino fans. Nakatakdang ilabas sa July 9 itong kasalukuyang taon ang bagong film na pagbibidahan ng mga bagong mukha. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Muling nanawagan si Senator Christopher Bongo na pauwiin na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasabayan ang paggunita ng ika-100 araw ng pagkakakulong nito doon sa The Hague sa bahagi ng Netherlands. Ayon nga kay Senator Go, si dating Pangulong Duterte ay 80 anyos na at mas nais na lamang nito na manirahan sa Davao City. Ang kulturaan niya na ating mga Pilipino na alagaan ng isang nakakatanda ay hinahanap-hanap din ng dating presidente. Binigyang diin ng senador na tanging ang taong bayan ang dapat na humusga sa naging kampanya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa illegal na droga. Anya, alam ng mga Pilipino kung mas ligtas ba sa panahon ng Duterte administration, lalo na kung sila ay nakakauwi naman ng mapayapa at kung hindi nabibiktima ng mga krimen ng kanilang mga anak. Naaresto nga ito si dating Pangulong Rodrigo Duterte noong Marso 11 ng kasalukuyang taon at yan ay sa pangunguna ng Philippine National Police at International Police Organization sa bisa na rin ng warrant of arrest mula sa International Criminal Court dahil sa kasong crimes against humanity kaugnay ng madugong war on drugs. At ikinulong siya
sa The Hague habang humihiling naman ang kanyang kampo ng pansamantalang paglaya sa isang hindi pa pinangalanang bansa na ngayon ay nag-signify na umano ng interes na kupkupin ang dating presidente. Muna tayo ng mga update kaugnay sa mga adjustment at mga pulisiya, mga patakaran pinapatupad ng Department of Transportation. Tutukan natin yan sa ulat ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Jai, bilang bahagi ng pagbubukas ng klase ngayong linggo, inanunsyo ng Department of Transportation na simula ngayong araw, Hunyo 20, makakatanggap na ng 50% discount sa pamasahe ang lahat ng estudyante sa LRT1, LRT2 at MRT3. Ito ay alinsunod sa direktiba ng pamahalaan na tulungang mapagaan ang gastusin ng mga mag-aaral sa pamamagitan ng mas abot kayang transportasyon. Sakop ng 50% discount ang mga estudyanteng naka-enroll maging sa postgraduate level at maaaring gamitin ang discount araw-araw kasama ang Sabado, Linggo at mga holidays. Kailangan lamang ipakita ng mga estudyante ang kanilang school valid ID. Paglilinaw ng ahensya na ang promo na ito ay para lamang sa mga single journey tickets. Kaugnay niyang pakinggan natin si Department of Transportation Secretary Vince Dizon. Dapat tulungan natin yung mga estudyante, lalo na ngayon. Kaka-open pa lang this week ng classes. And kahit pa paano, alam naman natin, hirap na hirap tayo sa buhay natin ngayon. So, konting tulong sa mga estudyante, malaking bagay na to. Kasi tulong din to sa mga magulang nila, sa mga pamilya nila. Magdadagdag tayo ng discount for all students sa LRT1, LRT2, at MRT3. At yung dating 20% discount lang sa mga estudyante ay inutos ng Pangulo na gawin natin 50%. Samantala, sa iba pang balita ay pinag-utos na rin ni Dizon na i-relief ang 5 airport police na umano'y sangkot sa extortion o paninikil sa mga taxi driver sa Ninoy Aquino International Airport. Anya, sila muna isususpend habang gumugulong pa ang fact-finding dito. Ito ay kasunod ng pag-amin ng taxi driver na nakita sa social media matapos maningil ng sobra sa isang pasahero sa paliparan. Inuutos din ni Dizon sa Manila International Airport Authority na magsagawa ng investigasyon hinggil sa nasabing anomalya na kinasasangkutan ng airport police. Binigyan din ni Dizon na wala na dapat anyang mga special taxis sa mga paliparan para hindi na rin naaabuso ang pagdadalaga ng tamang presyo. Anya, dapat nang sumunod sa metro ng taxi. Kaugnay niyang pakinggan natin muli si Department of Transportation Secretary Vince Dizon. At nag-instruct na ako na i-relieve yung 5 binigay na pangalan. Ginawa na yung kagabi, relieve na sila, dinisarmahan na sila kagabi, at suspended sila habang ongoing yung ating fact-finding dito. At natin yung ibang mga driver pa ng mga taxi na lumapit sa amin mag-report. Kailangan wala ng special taxi para sa airport. Kasi ngayon, merong mga special accredited na taxi sa airport. Kailangan, kung ano yung ginagawa ng ibang bansa na regular taxi, kapareho ang fare, meron lang maayos na sistema sa airport, pumipila ang mga taxi doon, may maayos na pila ang mga kababayan natin. Sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Tuloy-tuloy muna tayo mga kabombo sa mga karagdagan pang balita at impormasyon. Mamaya ay meron din tayong panayam hinggil ho sa isang masalimot na kaso. May kinalaman dito sa isang local official dyan ho sa lalawigan ng Cavite. Maya-maya lamang ho yan mga kabombo. Samantala sa mga karagdagan nating update ay kukuha pa tayo ng reports mula sa ating mga kasamahan dyan sa bahagi naman ng lungsod ng Maynila. Dako muna tayo sa iba pang mga balita. Nananawagan ng Department of Migrant Workers sa shipping industry na palakasin pa ang suporta at protection para yan sa seafarers. Sa gitna ito ng panganib sa karagatan, kagaya ng mga pirata, mga naitatalang aksidente, harassment at geopolitical tensions. Ayon nga sa ahensya, mahalaga ang papel ng mga marino sa ekonomiya, lalo na nitong panahon ng pandemya. Binanggit din
ng mga eksperto ang kaso ng 3 Filipino seafarers ng MV Harris na nakakulong doon sa Algeria mula pa noong Hulyo ng taong 2023 dahil naman sa kasong may kinalaman sa issue ng iligal na droga. Bagamat 5 kasamahang crew ang napalaya na, 3 ang sinasabi na nagkaroon ng kahirapan para ma-release. Ang Buson Ordinary Seaman at Chief Officer at sila ay nahatulan ng 15 taon at naghihintay pa ng pinal na pasya ng Korte Suprema doon sa Algeria. Nitong Oktubre ay inaasahan nga na maglalabas ng ruling. Patuloy naman ang koordinasyon ng Department of Migrant Workers sa mga otoridad sa bahagi ng Algeria para sa posibleng pagpapawalang sala doon sa mga seafarers. Kabilang nga sa mga tulong na isinagawa ng pamahalaan ay yung pag-alalay sa kanilang pamilya para makadalaw ang kanyang asawa, lalo na habang gumugulong ang proseso ng hustisya dyan pa rin sa Algeria para sa kababayan nating nabilanggo dahil naman sa ilang aligasyon may kinalaman sa issue ng iligal na droga. Sa iba pa mga balita mga kabombo at Star Nation, kuha muna tayo ng ilan pang mga developments sa ating news team. Ang Department of Justice sinigurong gagawa ng paraan para lamang mahanap ang 34 na nawawalang sabungero. Pagtitiyak naman ni Department of Justice Secretary Remulla, hindi isasantabi itong kaso. Narito ang sa linya si Bombo Grant Hilario. Siniguro ng Department of Justice na gagawa muna sila ng paraan para mahanap lamang ang kasalukuyang nawawala pa rin 34 na sabungero. Sa isang panayam na ibinahagi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na makakatiyak umano ang publiko na gagawin nila ang lahat upang maresolba ang naturang kaso. Ani ay pinag-aaralan na ng kagawaran ang mga hawak nitong impormasyon at patuloy ang sinasagawang case build-up para mabuo ang detalye sa isyu ng kaso. Dagdag pa niya na ito ay kanilang responsibilidad kaya't kinakailangan mahanap at matukoy ang katotohanan sa likod ng pagkakawala ng mga sabungero. 4 na taon ang nakalilipas. Maalala na nito lamang nakaraan ay lumantad ang isang akusado na kinalalang si alias Totoy na ibinaging pinatay ang mga biktima at inilibing sa Taal Lake ng Batangas. Kaya't ang Department of Justice ay inihayag ang kinakailangan ng mga technical divers upang ito ay makumpirma. Dahil sumunod ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na matukoy ang katotohanan hinggil sa mga pahayag nito. Narito si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ng Department of Justice. Mahirap magsalang ng kaso na hindi buo eh. So binubuo pa namin lahat ng detalye. Kaya nga yun eh, it's one of the things that we have to do. We don't have to exhaust all efforts to locate the human beings. Kailangan magawa natin ang paraan na mahanap itong mga bangkay o kaya. Samantala, nang matanong naman ang kasalukuyang kalihim ng Department of Justice ukol sa iba pang mga suspect, ibinagi itong ang iba ay nakapagpiyansa. Ngunit aniya, hindi nila isasantabi ang kaso hinggil rito at sinabi pa na kanilang pagpapatuloy ang pagkalap ng impormasyon. Magkaroon lamang ng resolusyon ang lokasyon ng mga nawawalang 34 na sabungero. Narito muli ang tinig ni Secretary Jesus Crispin Remulla ng Department of Justice. Naka-bail yung iba at yung iba naman ay hindi pa charged. Saka meron din mga nandiyan pa rin sa paligid na alam mo na. Hindi natin tinitigilan yan kasi this is a social responsibility to put to rest any doubts about the people we love. Yung mahal natin sa buhay, dapat ginagawa natin ang paraan para mahanap natin sila. Kasi yung nawala na parang bulaan nila. Live mula dito sa Department of Justice, lungsod ng Maynila, ako si Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Samantala, tinutulan ng National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL sa mungkahing ipagpaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections na itinakda sa Disyembre 1 nitong kasalukuyang taon. Binigyan diin nila nga dapat sundin ng Kongreso ang mga prinsipyo ng demokrasya at regular na halalan. Alinsunod yan sa saligang batas. Mahalaga ang papel ng barangay at sangguniang kabataan sa pagbibigay serbisyo at pagpapalakas ng partisipasyon ng mga mamamayan, lalo na ang mga kabataan. Anila ang paulit-ulit
paulit-ulit na pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections ay sumisira sa regular na siklo ng halalan at tumalabag sa karapatan ng mga botante. Bagamat may layuning panatilihin ang serbisyo, ang holdover provision ay maaaring labagin ang prinsipyo ng tunay at regular na halalan. Nananawagan naman ang NAMFREL sa Kongreso na ituloy ang halalan sa takdang panahon bilang pagpapakita ng respeto sa karapatang bumoto. Sa iba pang balita, mga kabombo Star Nation, nakipagtulungan ng Department of Social Welfare and Development sa Peace Group na Climate Conflict Action Asia upang palakasin ang serbisyo para yan sa mga pamayanang katutubo sa ilalim ng proyektong Kasama Katutubo. Formal na nilagdaan ang kasunduan nitong Webes sa Social Welfare Department Central Office doon sa Quezon City. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, layunin ng proyekto na masuri ang mga karanasan, tradisyon at kultural na halaga ng mga katutubo gamit ang isang bagong survey tool. Pilot testing nito ay isasagawa sa 5 piling komunidad ng mga katutubo. Aminado naman si Social Welfare Development Secretary Rex Gatchalian na matagal nang napapabayaan ang mga indigenous people sa mga programa ng gobyerno. Ani Gatchalian na guilty rin sila dahil karamihan sa kanilang mga programa ay cookie cutter o hindi talaga akma sa natatanging pangangailangan at kultura ng mga katutubo. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation sa buong kapuluan. Nasa 30 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. At tuloy-tuloy pa tayo sa mga karagdagan nating balita. Pinayagan ng makabalik sa kanilang tahanan ang halos 900 na mga evacuees na unang inilikas dahil sa serye ng pag-alburuto ng Bulkang Kanlaon dyan sa Negros Island Region. Batay nga sa opisyal na report na ipinalabas ng mga otoridad, kabuang 254 na pamilya, katumbas yan ng 877 katao ang pinayagang makapag-decamp na at bumalik na sa kanilang tahanan. Kasunod rin ang naging rekomendasyon ng Disaster Risk Reduction and Management Council ng Canlaon City. Ang mga naturang pamilya ay mahigit 6 na taon na nanatili sa iba't ibang mga evacuation centers tuwing nagkakaroon ng pag-alburuto ang naturang bulkan at yan ay mula sa La Carlota City South Elementary School at maging sa La Carlota North Elementary School at La Carlota City College Cubay Campus. Kasabay nga ng kanilang pagbabalik sa kanilang tahanan ay pinapayagan na ang kanilang mga kaanak na bumalik doon sa face-to-face classes. Yung mga anak nila, mga estudyante, ay maaari na huling ituloy yung pag-aaral sa pamamagitan ng face-to-face classes. Sa kabila naman ito, hanggang 64 na pamilya o katumbas ng 233 o 232 na mga individual ang mananatili pa rin doon sa mga evacuation center dyan sa Canlaon City dahil apektado pa rin ang kanilang tahanan na direktang naapektuhan itong pagbuga ng abo at yan ay mula dyan sa Bulkang Canlaon. Ang bahay na kanilang tinitirahan kasi ay nasa loob ng itinukoy na danger zone at maging yung expanded danger zone area. Patuloy naman na makakatanggap ang mga ito ng tulong mula sa pamahalaan habang mananatili naman sa mga evacuation centers ay mayroong regular na rasyon na ipagkakaloob ang Department of Public o ang Department of Social Welfare and Development pati ng mga lokal na pamahalaan na nakakasakop sa kanila. Samantala, personal na nagtungo ang Department of Information and Communications Technology sa isang paaralan sa bahagi ng Buena Vista, Agusan del Norte upang tiyakin ang koneksyon nito ng internet. Kaugnay nito sa kanilang pagsunod sa utos ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na pabilisin at gawing mas accessible ang internet sa bansa. Kaya't siniguro ng kagawaran na mayroon na silang internet connection ang mga mag-aaral sa naturang lugar kahit pa ito'y geographically isolated school. Sa kanilang isinagawang speed test, natuklasan na mabilis ang koneksyon ng internet na siyang magagamit lalo na ng mga bata sa kanilang pag-aaral. Bunsod nito, ipinagmalaki din ng kagawaran ang pagkilala ng isang Singapore-based institution sa kanilang proyektong digital platforms. Nagwagi kasi ang Department of Information and Communications Technology, lalo pat patuloy ang kanilang inisyatibo na gawing digital ang mga transaksyon at serbisyo ng gobyerno.
Bago tayo magtuloy-tuloy mga kabombo sa iba pang malalaking balita sa pagkakataong ito, makakausap naman natin ang isang election lawyer. No? Makikikumusta tayo sa mga kaganapan, lalo na yung mga masasilimot na kaso. Pero unahin ko lamang yung tungkol ho dyan sa bahagi ng Cavite, dyan sa may silang Cavite, sapagkat yung isang elected mayor ay nagkaroon ho ng pag-question ng Commission on Elections at kunan natin sila ng reaction hinggil dito sa mga development po na ito dahil may issue ng disqualification. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program. Long time no see, sir. At magandang araw po ang aming pagbati mula sa Bombo Radio Philippines. Dati ko pa kayong nakakausap noon dyan sa Comelec, noong panahon ni Manong Boy, Brillantes noong mga panahon po na yan. Kumusta na po kayo? At pagbati muna sa atin ho mga taga-subaybay. Yung magandang hapon po sa lahat na nakikinig ng Bombo Radio Philippines po. Unang-una, Attorney Marañon, nais ko pong makumusta lamang yung naging reaction po ninyo doon sa naging desisyon ng Commission on Elections sa disqualification dito kay Mayor-elect Kevin Anarna. Sapagkat marami yung nagulat. Anong nangyari? Bakit umabot sa disqualification to the point na dumaan pa ito sa napakaraming proseso, and here comes yung update mula po sa Commission on Elections. Ano nga ba itong masalimuot ho na kaso po na ito? Could you give us a little background about that, Attorney? Well, actually, na-surprise din kami doon sa natanggap namin kahapon because in the first place po, hindi po kami nasali doon sa kaso. In other words, hindi po kami napadalhan ng summons ng Comelec, hindi kami nabigyan ng oportunidad na sagutin po yung kaso. Tapos yung biglaan, all of a sudden, walang kamuwang-muwang yung kliyente, bigla na lang po may lumabas na desisyon na dinidisqualify siya, yung kahit nanalo siya last election. And apart from that, sinasabi na din ng Comelec na i-declare na stray or walang visa. In other words, ipawalang visa yung boto na nakuha niya, which are more than 50,000 votes po. So ang taas po ng boto na nakuha. And ang sabi ng Comelec, tanggalin daw yung boto niya at iproklama yung second highest na nakakuha ng boto po, which is yung kalaban niya, yung nag-file ng petition. So yung sa amin lang, basic lang naman to, sa ilalim ng batas, bawal po yung ma-disqualify na hindi man lang po binibigyan ng pagkakataon na masagot po yung kaso. Okay, so far, ano na ho ang naging aksyon ng inyong panig after that development? Dahil may mga binabanggit ho kayo ng mga proseso. Kung sakali na hindi nasunod yung angkop na proseso, ano ho so far ang inyong nagawang aksyon na? Well, sa rules natin po, the moment na mag-decide na yung Comelec and bank doon po sa kaso, ang natitirang option lang naman po doon sa natalo doon sa kaso is to go up to the Supreme Court by filing the petition for certiorari. So within 30 days po pwede kaming umakyat sa Korte Suprema, but sa amin we will do it as soon as possible po because we have to acknowledge na mag-a-assume na po ng posisyon or ng office yung lahat ng mga nanalo last May 12, 2025, this coming June 30 po. So this is the reason why na gusto naming umakyat agad sa Korte Suprema because we are already anticipating na katulad doon sa pag-promulgate ng kaso, yung baka madaliin din ng Comelec yung pagproklama doon sa natalong kandidato at saka baka ipilit nila na paupuin this coming June 30. So this is the reason why we also want to go up to the Supreme Court as soon as possible. Okay, ang akin hong katandem dito si Bombo Jaira Hangayo. Meron ding ilang katanungan. Bombo Jai, with your questions. Attorney, mayong ugto, paano niyo po ipapaliwanag ang kasalukuyang estado ng apela sa court kaugnay ng desisyon ng ombudsman? Well, unang-una, so to explain din siguro, yung kasong pinagmula nito po ay doon po sa kaso na final sa kay Mayor Anarna doon sa Office of the Ombudsman. So nagkaroon po ng ruling yung ombudsman which dismissed him from the service and imposing the accessory penalty of perpetual disqualification.
But ang pinaglalaban namin dito po is hindi pa po final and executory yung decision. In fact, may pending appeal pa po sa Court of Appeals. And later on, after Court of Appeals, pwede pa kami umakyat sa Korte Suprema. So kumbaga, mahaba pa po yung dadaanan ng kaso, and at this point po, hindi pa final or hindi pa final yung decision. So it can be reversed anytime. And we remain very confident po na marireverse din ito because walang kwenta naman po yung kaso na final doon sa ombudsman. But yung amin ngayon na problema po, which is yung mali ng COMELEC, is kahit hindi final yung decision, ina-attempt niya na i-implement yung disqualification. In fact nga po, yung DILG nagsalita na last week, sabi ng DILG, yung immediately executory doon sa Office of the Ombudsman pertains only to the removal but not to the perpetual disqualification. So ngayon po lumalabas na mayroong magkaibang interpretation yung DILG at saka yung COMELEC. This is the reason why you want to go up to the Supreme Court to be clarified. Ano ba talaga yung rule? Okay? So but more than that, ang reklamo namin po is due process. Bakit hindi kami binigyan ng pagkakataon na sagutin yung kaso? Bakit po mukhang minamadali ng COMELEC? Ano ho ba yung minamadali ng COMELEC? Na kailangan mong skip ang lahat ng proseso yung para lang matanggal yung isang nanalong mayor doon sa Cavite po. Buweltahan niyo po ba ang Commission on Elections? Well, basically, when we go up to the Supreme Court, basically, kine-questionin namin yung desisyon nila. And yun po yung magiging remedy namin. So gusto naming ipa-reverse o ipabaligtad sa Korte Suprema yung naging maling desisyon nila doon sa kaso ni Mayor Anarna. Okay, balik po sa akin na attorney, sa ngayon ho, ano ang kumbaga hawak na posisyon nitong si Mayor Anarna at hindi ba makakaapekto yung itong masalimot ho na issue na ito doon sa mga takbo naman ng mga hinahanap po natin na maayos na pamamahala dyan sa bahagi ng Silang Cavite? Well, actually, yun nga po yung siguro nakakaawa din yung tao ng Silang Cavite because yung binoto nila si Mayor Anarna, in fact, overwhelming po yung boto na nakuha ni Mayor Anarna. Yet, ang uupo po, yun yung ni-reject ng tao, yung natalo. So, kumbaga, yung parang isang malaking kalokohan na yung lumalabas ito, yung COMELEC po, yung namimili kung sino yung uupo doon. Diba? Ayun nga yung sabi ng mga comments doon sa Facebook na kung COMELEC lang din naman pala yung mamimili kung sino uupo bilang mayor, bakit pa nag-eleksyon? Diba? Gumastos lang pala yung gobyerno kung ganun lang naman kasimple yon. Yung amin lang po is dapat igalang ng COMELEC yung boses ng tao. At saka yung masama pa dito is hindi lang binastos yung taong bayan, ang ginawa pa po is binastos pa yung karapatan ni Mayor Anarna. Can you imagine, hindi ka man lang binigyan ng pagkakataong sagutin yung kaso, hindi ka binigyan ng summons, yung bigla na lang ilalaglag yung desisyon na sinasabing disqualified ka. Wala pa po akong narinig na nangyari ito. That's why kine-question namin sa Korte Suprema na baliktarin ito because this is what we call grave abuse of discretion. With that, maraming salamat po Attorney Emil sa mga update po na ito at patuloy namin tutugaygayan ito pong kaso po na ito until such time na magkaroon ng finality kung anuman ang kumbaga resolution dito po sa naturang usapin. Thank you so much. Maraming salamat po. Thank you very much. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang isang election lawyer. May kinalaman ho sa isang local election case dyan ho sa bahagi ng Cavite na ngayon ay pending dyan sa Commission on Elections and may mga kautusan at meron din hong idinulog na sa korte hinggil dito sa usapin po na ito ng disqualification ng isang nanalo na local candidate dyan sa Silang Cavite. Dako na tayo sa ulat ng ating mga himpilan. Bombo Police Report. Mga kabombo, mayroong hideout ng New People's Army sa lalawigan ng Capiz ang nakubkob umano ng militar. Ano kaya mga nakumpiska o kaya na-recover ng mga otoridad mula sa naturang kampo ng mga rebelde? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Rojas.
Natuklasan at nakubkob ng pinagsanib na pwersa ng 12th Infantry Battalion ng Philippine Army at 62nd Special Action Company ng 6th Special Action Battalion ng Philippine National Police ang isang abandonadong hideout ng hinihinalang mga miyembro ng New People's Army o NPA sa sitio na Atip, Barangay Lahog, Tapaz, Capiz. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Rojas kay Colonel Erwin Romel Amzon, Assistant Division Commander for Administration ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army, inihayag nitong patunay ang operasyon na humihina na ang puwersa ng natitirang Communist Terrorist Group o CTG sa lugar. Ayon sa ulat, natagpuan sa operasyon ang pansamantalang kampo ng mga rebelde kung saan na-recover ang mga tent, watawat ng Communist Party of the Philippines o CPP at bagong hukbong bayan, mga backpack, duyan, power bank, medical paraphernalia, at iba pang personal na gamit. Bukod dito, natuklasan din ang isang arms cache na nasa humigit kumulang 200 meters ang layo mula sa hideout. Dito nakumpiska ang isang M16 rifle, long magazine at mga bala. Nanawagan si Colonel Amzon sa mga natitirang miyembro ng NPA na magbalik loob na sa pamahalaan at samantalahin ang mga programang alok ng gobyerno gaya ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP. Ayon sa kanya, ang ECLIP ay nagbibigay ng ikalawang pagkakataon sa mga dating rebelde sa pamamagitan ng tulong pangkabuhayan, skills training at psychological intervention. Tiniyak din ni Colonel Amzon na ang mga susuko ay bibigyan ng seguridad at maaaring maisa-ilalim sa amnesty program habang may nakahandang legal na proseso upang maresolba ang mga kinahaharap nilang kaso. Hinimok ng militar at pulisya ang publiko na manatiling alerto at makiisa sa adhikain ng gobyerno na makapagtatag ng isang ligtas, maayos at mapayapang komunidad para sa mga susunod na henerasyon. Nanawagan rin sila sa mga nalalabing rebelde na talikuran na ang armadong pakikibaka at tahakin ang daan ng kapayapaan at pag-unlad. So nagkataon na meron talagang info na maganda na sinabi na may hideout nga. So chinek lang joint operations ng PNP at saka ng Philippine Army. And then nung nag-scour pa sila doon sa area, nag-recon sila, may natagpuan pang isang hideout pa, doon na nakita yung armas. So it is very good that we are now developing a sense of domestic security. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Lindsay Ermitanio Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang Office of the Civil Defense Region 8 nagpatupad ng libreng sakay sa roll-on roll-off na tatawid sa Amandiyahan Port, Tacloban. Narito may mga detalye dyan ng Bombo Radio Tacloban. Nagsagawa ng libreng sakay ang Office of the Civil Defense at ilang interagency para sa mga truck na tatawid sa San Juanico Bridge gamit ang roro na may dalang essential at perishable goods. Sa patuloy na pagsasaayos ng San Juanico Bridge dahil sa mga nakitaang sira nito na siya namang pagtaas ng presyo ng gasolina, binigyang hakbang naman ng Office of the Civil Defense Region 8 ang inirereklamo ng ilang kargo kaugnay sa biyahe kung saan ilan sa mga ito ay humigit isang buwan nang nakatenga sa mga entrada ng tulay dahil sa mabibigat nitong dala na lumalagpas ng 3 metric tons. Upang maibsan ang kalbaryo ng mga truck drivers, naglunsad ng libreng sakay ang ilang ahensya ng gobyerno sa Eastern Visayas sa pangunguna ng OCD Regional Interagency Coordinating Cell Task Force San Juanico. Ayon kay Office of the Civil Defense Regional Director 8 Lord Byron Torrecarion, ginawa nila umano ang programang ito upang matugunan ang hinaing ng mga truck drivers na makatawid mula Samar papuntang Leyte at Leyte papuntang Samar na may dalang mahalagang produkto. Target ng beneficiaries ng libreng sakay ay mga cargo, government at humanitarian vehicles at private sector suppliers o traders na may dala ng essential at perishable goods gaya ng pagkain, medisina, tubig, animals feeds, gasolina at ilang pang emergency response. Tatagal lang umano ang libreng sakay hanggang 6 na buwan kung saan nasa 630 contract trips lamang ang mayroon at ang magiging ruta nito ay mula Tacloban papuntang Basay Samar vice versa. Para naman sa mga nais umanong mag-avail ng libreng sakay, kinakailangan mag-fill out at aprobalong application form na inisyu ng OCD o sa mga designated LGU o agency. Photocopy ng valid government
government ID ng driver, vehicle registration documents tulad ng OR o CR, at cargo na mayroon indikasyon na may essential o perishable goods. Umaasa naman ang mga truck drivers na hindi sana lamang 6 na buwan ang itatagal nito, kundi hanggang maibalik sana sa normal na biyahe sa San Juanico Bridge. So, it should run for about 3 to 5 months depending on the frequency of the trip. Kasi yung under contract sa atin is 630 trips. So basically, if that's gonna be 3 trips kung may night night operation, hanggang hanggang 3.5 months, 54.3 M. But that also includes others, na part ng San Juanico response natin, katulad ng activation ng INC natin. At mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Update muna tayo mga kabombo sa naging aksyon ng mga otoridad doon sa nasa 10 billion ang halaga ng droga na narecover ng mga otoridad. Alamin natin ang follow-up report ni Bombo Bea Pinisa. Nasabat ng Philippine Navy at ng Philippine Drug Enforcement Agency ang humigit kumulang 1.5 na tonelada ng sabu sa isang fishing boat sa katubigan ng Zambales pasado 1:30 ng madaling araw kanina. Ayon kay Philippine Navy spokesperson Captain John Percy Alcos, ang naturang sasakyang pandagat ay may lula ng mga foreign nationals. Habang sa isang panel naman, kay Northern Luzon Naval Command Commander Commodore Edward Ike de Sagon, kinumpirma nito na mayroon ng isang foreign national na sakayang fishing vessel kasama ang 4 na Pilipinong mangingisda na patuloy na bineberipika ng hukbong dagat. Ani de Sagon, maaaring kaya nadawit ang mga naturang mangingisda dahil nais ng mga ito na kumita ng mas malaking halaga ng pera o kaya ang tinatawag nila na easy money. Sa ngayon, hindi pa naisasagawa ang interrogation sa mga mangingisda at maging doon sa foreign national, ngunit tiniyak naman ng commander na agad nila isasagawa ang mga investigasyon. Kaugnay yan, pakinggan natin mga bahagi ng pahayag ni Northern Luzon Naval Command Commodore Edward Ike de Sagon. As I've said earlier, we haven't conducted yung interrogation. So we will know that when nakadikit na sila. So some of these fishing vessels don't know kung minsan may nag-hire kasi sa kanila because of that, the lure of big money, kung minsan pumapayag sila without knowing that they are unknowingly doing illegal things like this. So, that's just speculation. We will know that matter pagka dumikit na po sila at nakausap na po natin yung mga fish. Tinataya naman ng PIDEA na nagkakahalaga ng 10 bilyong piso ang mga nasabat na illegal na shabu na siya mang agad na dadalhin sa Naval Operating Base sa Subic para naman sa dokumentasyon at pag-turn over nito sa mga proper authorities. Bago nito ay hindi naman din naging non-complainant ang report ng naharang na barko, ngunit patuloy pa rin inaalam ng mga otoridad kung ano pang maaaring rason sa likod ng malaking halaga na ito. Kasama naman nila ang iba pang mga ahensya at maging ang intel, kaya naman agad na nahara ang naturang sasakyang pandagat. Kaugnay nga, pakinggan pa natin mga bahaging pahayag ni Northern Luzon Naval Command Commander Edward de Sagon. Both, kasama yan. There were information, intel reports pointing towards that scenario. So we acted on it. So there are procedures, technical procedures, how to approach suspicious vessel, especially if it's non-compliant. There are procedures. So ngayon, Bombo Dennis, Bombo Jai, ito naman ang pinakamalaking halaga na nasabat ng hukbong dagat ng Pilipinas mula nung napagdesisyonan nitong suportahan ang kampanya ng pamahalaan kontra sa illegal na droga. Samantala, Bombo Dennis, hanggang ngayon, inaasahan na pagdating ng pagpatak ng alas 3 o alas 4 na ng hapon ay darating na yung mga mismong impormasyon na kinakalap ng hukbong dagat ng Pilipinas para naman doon sa verifikasyon ng mga personalidad at yung verified na bilang ng tao dito sa sasakyang pandagat na naharang ng ating hukbong dagat ng Pilipinas dito sa bahagi ng katubigan ng Zambales. Yan muna ang mga updates mula dito sa Philippine Navy National Headquarters. Bombo Bea Pinisa nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country,
Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, sa dagdag pang mga balita, yung isang estudyante mula ho dyan sa Pangasinan State University, Urdaneta Campus, ito ho ay pinagmamalaki ng kanyang alma mater dahil sa kanyang pangunguna sa June 2025. Ito tinatawag na Architecture Licensure Examination. Siya ho ang nanguna. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Dagupan. Halo-halong emosyon at hindi pa rin makapaniwala si King Nixon Castro Mabanta matapos manguna sa kakatapos lamang na June 2025 Architecture Licensure Examination. Ayon sa naging panayam kay Architecture King Nixon Castro Mabanta na hindi ganun kadali ang kanyang pinagdaanan dito, lalong-lalo na noong ito ay nag-aaral at nagre-review para sa naturang eksaminasyon. Aniya sa katunayan na hindi niya rin naman inaasahan na makakapasok siya sa rank 10 at magiging rank 1 pa. Taong 2019 nang graduate si Nixon sa Pangasinan State University Urdaneta Campus. Kwento nito noong siya ay mag-e-enroll pa lamang na ang kukunin niya dapat ay civil engineering dahil ito rin ang kanyang kahilingan noong bata siya. Ngunit dahil naubusan siya ng slot para sa kursong ito, ay naisip niya na lamang na kumuha ng kursong architecture dahil hindi naman ito nalalayo at doon na nga nagsimula ang kanyang pagsusumikap sa pag-aaral para makapagtapos at makapasa. Kung ikukumparaan niya ito sa una-unang licensure exam na kanyang ginawa ay ibang-iba, lalo na may mga pagkakataon na hindi ito nakakapagbasa ng kanyang mga notes dahil pinagsasabay niya ang research at professionalism sa master's plumbers nito. Lubos naman ang naging pasasalamat nito sa lahat ng mga sumuporta sa kanya, unang-una sa kanyang pamilya, sa kanyang mga instructor sa loob ng universidad, at sa ibang mga tao na tumulong para maabot niya ang tagumpay na ito. Samantala, bukod dito ay pumangalawa rin si King Nixon noong February 2023 sa Master Plumber Licensure Examination. Isa siyang experience ulit na parang I had the opportunity to relive my college days, especially when I saw my former instructors, the faculty. Now, regarding with the architecture licensure examination naman, it's been a tough exam, but I think PSU, specifically Pangasinan State University Urdaneta Campus, prepared me well enough. Hindi naman nagkulang ang mga instructors. I think the kind of teaching that they gave us. Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo JB Zarcilla nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa ating mga balita at impormasyon sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Nariyan ang ating Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging Facebook Live. Kaya naman, kung kayo ay nais makasubaybay ng mga programa sa Northern Luzon, maaari po ninyong matutukan ang mga kaganapan sa pamamagitan ng ating mga programa. Nariyan sa lalawigan ng Isabela ang Bombo Radio Kawayan. Doon naman sa area ng Pangasinan, Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. At sa bahagi ng Cordillera Administrative Region, nariyan naman ang Bombo Radio Baguio and Star FM Baguio. At sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi. Pero dito sa Metro Manila, narito ho ang 102.7 Star FM Manila. Para naman sa mga taga-Cagayan Valley na riyan ang Bombo Radyo Tugigaraw, sa mga taga-Ilocos Norte na riyan ang Bombo Radyo Lawag, sa mga taga-Ilocos Sur, Bombo Radyo Vigan at sa mga nasa La Union, ang Bombo Radyo La Union. Sa bahagi naman ng Bicol Region, na riyan ang Bombo Radyo Naga. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood,
but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! In standard na time, 1 minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udtudri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Biyernes sa Hunyo 20 tuig 2025. Thank God it's a Friday. Sa gihapon inimulagan mo ang kurban Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna dalagkuan karon nga mga balita driman sa aton sining pagpangalagad, istoryahan naton na habal-habal driver. Ako ang pagpatay kay alias Candy apang ginpanginwala nga ini ang ginhimuslan. Sa kangot nga balita utod sang 18 anyos nga nasapuan patay sa barangay Ingay, Tubungan na Iloilo. Hindi mapasaylo, hindi mapatawad ang suspitsado nga nagpatay sa iya sinimanghod matapos nga nadakpan sang Tubungan na PNP. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, kaso sang monkeypox diri sa syudad sang Iloilo nagasaka na sa 8. Samtang bugtong nga anak sang nasapuan sini iya nga babay sa banwa sang San Enrique. Ginatuad nga madugay na nga nagasufrer sang balatian sa Paminsaron. Kagaan stable ang nasambitan sini nga Iloy. Sa kangot ban sini nga balita, hinablo sa nasapuan nga wala na sang kabuhi sa banwa sa San Enrique. Ginasaligan sa sulod sa balay. Kagamong karon ang nagasugat na dulong sa mga kabataan sa eskwelahan. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad driman sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udo. Standby sa aton sining mga kabumbo sa dugang mga balita kag impormasyon. Ginaako na diri karon sang isa ka habal-habal driver nga siya ang suspitsado nga nagpatay sa 18 anyos nga si alias Candy nga nasapuan sa tong Martes sang hapon sa ila sini nga puluyan nga wala na sang kabuhig. Ginapayag sang nasabitan sini karon nga personalidad nga tinutuyo sini sa pagsulod sa puluyan sang biktima. Amo kung tani nga ini ang iya sini nga pagkibuton. Ti kibuton niya sa ano sini nga purpose. Hindi ma-explicar diri sang suspect kung ang purpose niya sa pagpangibot para sa anong ginaubra niya sa sulod sa nga balay sining 18 anyos nga dalaga nga disuras ang kagahon sandig diri sa pagpahayag sining ni alias Halbuna, Aljon Halbuna, no? Ang iya sining pangalan, no, si Aljon Halbuna.
ini sa banwa ang nakainom kag mga alas 2:30 sang kagahon ang nagsulod sa puluyan sang biktima. May bintana nga kung sa diin sarang ini siya nga makasulod dito ini siya nag-agi. No, kag digin iya pa sining gindugang nga nakita niya kuno ang nasambitan sining biktima nga nagagamit sang iya sining cellphone. So iya sining damhagan pagdamhag niya dito kag nakibot ang biktima, no, nag-away pa ni kani kay nagbato, may kinarusan pa ini siya sa liog ining suspitsado sa aton sining mga kabombo, karos, no, tugas ang pagbato, pag-resist sining nasambitan karon iyang biktima. Ang sitwasyon kuno is that nga nahulog sila nga duha sa katre. No, samtang ang ginasakyan niya ining biktima, nahulog sila sa katre. Dito kag umigo ang ulo sa biktima sa simento sa salog. No, kag nadulaan sa pangalibutan. Sandig sa autopsy examination sang medical legal officer si Dr. Owen Libake nang iya sining kinamatay sang biktima amo ang traumatic head injury. Natukiban man sa ginpatigayon sining autopsy examination nga ini siya ang biktima ang may sinyales sang pag-abuso sexual apang panginwala sang sining suspitsado nga ginmitiran niya ang nasambitan sining iyang babaye. Tiluyang naton mahibaluan kung ano ang purpose sa iya sining padulong sa puluyan sang babaye kag madugay niya na ba lang tandaan, madugay niya na nga surusiding ining 18 anyos nga dalaga sa ila sining balay kag nahibalawan niya nga wise ang tawo sa kagahon kag nag-isanon lamang ang nasambitan sining biktima. Rason nga iya sining ginsulod. Sa aton sining mga kabombo na pakinggangutan or na interview sa Bombo Radio Iloilo, Bombo News Team, ang nasambitan sini karon nga suspitsado. Apisar nga may mga impormasyon nga wala nagasanto sa iya man sini iya nga mga statement. Isa man karon sa mga palamangkutanon ining pagguwa sang resulta sang autopsy nga sexually abused ining biktima. Anong purpose ang pagsulod to sang suspekaw? Sa aton sini nga mga kabumbo, purpose siya lang nga kibuton, magluwas sina ano pag ginagyan sini nga purpose? Sa aton sini nga mga kabumbo, kung nagapanginwala ini siya nga siyang may kaymuan sa pagpanglugos, ang pamangkot sino ang naglugos? Sa babayi? Sa biktima? Kahit isa pagpatay, way man sa nagduwa-duwa kag iyan ang sining ginako, batang pamangkot kay sandig sa autopsy examination, nalugusan ang babaye, and it so happens sini iya nga mayara pa sang mga signs of bruises sa iya sining alatrasan, sino karon banwa ang naghimulo sini sa iya. Check tanay, this time balita ni Bombo Joe Marvilla. May kantanan sa sining kamatayon karon
ni Candy Tabanda. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Kabutsam, Go ahead. pabutyag diri karon sang kalain sang buot ang utod sang 18 anyos no nga babae nga pahiyagi ni Boston kag ginpatay sa may barangay Ingay Tubungan Iloilo. Kasunod bad ini karon sa sining dakop no sang otoridad sa sining ginatudlo karon niya nga suspect sa sining nasambit sining biktima no subong gid lamang sining aga. So natigayon nato ng pakigangutan ining utod nga si Ferry ni Tabanda adri Bumbutsam magulang sini sang nasambit sining biktima. Suno sa tungdan apisar nga ara na ini sa kustodiya sang kapulisan do kasubong away pagyapon ini siya ang naghimos bangod sa natabo sini kay ti una beso no sa tungdan way man sang sala ang iya sini nga manghod way man sang relasyon ang duha nga kung paano nga nag-away sila. Bumbutsam, so amo na to ang isa sa ginalantaw nga ado hindi pa karon mabaton no kon nga amuhon gito sang suspect ang iya sini nga utod hasta nga ginbawian karon sang kabuhi. Sunod diri sa kay Ferry ni Tabanda adri Bumbutsam nagapasalamat man siya gani no sa bahin karon sang kapulisan nga natigayo na ini siya no nga maaresto pagi sa pagpatulong based sa information agin katuan kuno ini sang pulis no sa iya sini nga puluyan kay ang balay ko na sa suspect do isam lang sa barangay tapos do ara lang sa ulunhan no nga balayman sang sining nasambit sini nga biktima. So pagkadto sang pulis didto ang information nga nag-surrender man ini siya no sa bahin karon sang tubungan PNP kagadaway naman sa natabo sining resistance abi o kondo nag-attempt pa no nga magpalagyo ang ining nasambit sini karon niya nga ginatudlo sining suspect Bumbutsam no sa aton sini ka mga kabumbuti ang hambal sang utod nga doon di man sa gani no magpating mo brato kay ti usually sina ang trabaho sining suspect ang gabiyahe no sang motorsiklo kung sa dinti naggalabay-labay lang da sa lugar. Ang pagkilala lang sini nga nakaagi na kuno ini no nagwa ang pangalan sini sa pagpangawat kay based this utod sa nagligad sini nga tuig dogin ni siya no ginakusaran nga nangawat sang baka asang iya sining lola no dira man sa may barangay Ingay sa may banwa man sang Tubungan Iloilo Bumbutsam no pero sunod din sa tungdan way magit sila naghambal nga siyang suspect pero do nagasulod man sa ilan sining paminsaron nga basi involved man ang ining nasambit sa karon niya nga subject no kun ini nasambit karon niya nga suspitsado kay ang information nga do nakaagi ini kuno sakay ang biktima sa suspect iti nagabiyahe sa motor halin sa may proper pakadto abi sa mga kabarangayan sa may banwa sang Tubungan Iloilo pero ginklaro sang utod nga way niya sang communication ang duha kag way dis lang agi abi nga do nag of the night amo na tikon magbiyahe do kis alam ko nakasakay man to ang iya sining utod sa sining motorsiklo sang nasambit siniya nga suspitsado Bumbutsam ti sa subong sunod sa utod adon di gid nila kuno pasaylo kag sidido gid sila no magpasaka sang kaso batok sa sining natumod sining suspitsado Bumbutsam agod nga ti mapanabatman kag mabayaran ang ginhimo sining krimen no sa pagpatay sa iya sini karon nga utod at diri Bumbutsam. Ari lang kabahin sa pahayag ni Ferry ni Tabanda sang may interview diri sa Bombo Radio. Ang bali nagaubos ni siya sa amon ang bali nila sa may main road sa ngalan niya si Aljon Albona. Dugan sa tinirda.
Ano ka pang luyag ni sa manghod mo? Wala. Ano trabaho? Ako mga luyag man siya. O mambing mabaton siya. Ano trabaho yan na, ma'am? Well, motor siya. Agabay. Panakaw, pagid. Kakawatan man dagali. Oo. Kaya kang sa nagligad lang, gid. Mga ang March ata man na. March. Ang March to. Okay. Ang March yung takaw niya, ang bakas, ang lula ko. Ay, dira man sinyo. Oo. Pagkabalo nyo nga nadakpa na kung nag-surrender siya, nag-ako siya, anong nabatsagan nyo subong doon nagbuhin-buhin gawang kasakit? Ba't lang? Gusto ko siya nga sakit ton. Dira, siguro mabuhinan gito. Kabugat. Okay. Bakit siya nag-surrender sa inyo or sa polis? Ang naging kantuan siya sa polis. Tapos amo tulo nag-surrender siya. So baliway siya naghambang nga nagkadto sa polis. Oo. Saan nyo siya before, ma'am? Kung sa Lunes, or Martes da? Doon si Plata ko din? Siguro. Ano kita niya? Sulado, yung kitang dala, no? Oo, video ba sila nagapanilag-nilag na siya sa una papalahaw. Okay, ano na siya, may pamilya? I see, okay. So, at least nga nadakpan siya kag nag-surrender siya. So, anong plano nyo? Willing ka mo pa sa kaso? Oo hindi pwedeng hindi. Napabayaan lang. Nakikabo nga siya ang suspect, ma'am? Oo, may mga record naman siya. So, interview gali sa imo sa kahapon, nga ginasuspitsahan nyo, amo na siya. Oo, pero may iban naman eh. Siyempre wala man kami gaano nga focus sa isa katao. Okay. I see. Last date anong ma'am, balmos ni sa kapulisan naton, ma'am? Unang sa tanan, gusto ko gid magpasalamat kay na aksyonan gid nila dayon. Wala lang din wala ang tax ng upod. I see, okay. Sige. May mensahe ka, may hambal ka kay Aljon, ano ina siya? Sinusulan dito ang iloy mo, limbata kapag ang iloy mo. So, sige. Kung niya sa interview niya nga handa siya, oo, humanda din siya. Dapat lang handa siya. Handa sa mga tubang? Oo Hindi siya kagawa. Alagyan ang balay nyo, no? Subot silingon, pero may sagagida. Oo, tinibalay sila sa may takas tagid sa uma. Duwa kabilo, balay nila. Oo. Pero kagi na sa kadto sa inyo da, sa balay nyo mismo? Wala man. Ay. Hindi siya nagagi, ma'am, sa pertahan, kaya kiduay ng katagol lang ito? Regarding, wala lang ko sa may... Si Ferenita Banda ang magulang sang sining nasambit siya ni karon nga biktima bumutsamti sa subong ginaikutan na Manila kung paano nga makapsaka na sang kaso batok sa sining nasambit sining suspitsado. Initial information ang suspect do mga alas 2 no sang kagahon nagsulod no sa sining kwarto sang biktima paagi sa bintana. Bumutsam kag moto ang pagsulod sini ang ginapahayag man niya sa suspect nga ano na daan no away niya sa pangidalom nga panapton ang biktima kag dito ang hambal sini nga dutuyo laman kun tani ning kibuton ang biktima dito sa sulod kag minadoban nga nakainom sang makalubog sini nga ilimnon ang nasambit sini nga suspitsado. So for further information siguro sini ang kapulisan daton masakapatpat sini dugang sa sining mga information
at least nga ti may ara niya sa ginawatan sa karon nga suspect ang bahin sa tubungan PNP. Bumbutsam. All right. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Standby kay plastar naton ang statement diri sang suspect sa interview man sang Bombo Radio kung anong iya sining bersyon natuhoy sa sining kamatayon sang biktima sa aton sini mga kabumbo. Ginako niya ang pagpatay pero wala niya ginako nga siya ang naghimulos. Kung wala niya ginhinimuslan, sino ang naghimulos iya? May posibilidad ayhan nga hindi lang isa ang nagsulod sa kwarto ni Kendi. Matuod gid man bala nga ang purpose lang niya sang suspect is kibuton siya pero ang iya sini nga upod may iban pa gid sini nga plano. Ina sa punto nga gina-entertainar naton ang pahayag sining suspect nga nag-ako nga wala siya naghimulos, nagmiter sa biktima. Kaya ano to siya kalawig? Kag nag-ano lang to siya sa sulod sang kwarto? I-check tabla ang dugang pagpangusisa sa Bombo News team. This time, i-check ta naman ang report ni Bombo Pauline Piliora. Kay na interview ni Bombo Pau ining nasambitan karon iyang suspitsado dito sa may tubungan na PNP. Kay kon maghambal ang resulta sang autopsy nga ini siya ang sexually abused or ang biktima was sexually abused kag may nagsulod nga lalaki sa iya nga kwarto kag ginako niyang iya sini iya nga kahilabtanan sa pagpatay, tisino ang naghimulo sining babae or sining biktima? Sa mga inisyal sining statement sang suspect, sang ginpamangkot siya kung ano siya kadugay dito sa sulod sang kwarto, ti mga 30 minutos kuno. Ti sa sulod sang 30 minutos, nag-ano lang to siya. Nagbulig apply sang cosmetics, sang skincare sa biktima. Ginupdan niya maglantaw sang mga TikTok video sa sulod sa kwarto. Check na pala si Bombo Pauline Piliora. Pau, sa report, please go ahead. Na tigayon diri naton bumutsam nga ma-interview ang suspect sa pagpatay kag paghimulos madiri sa may biktima diri sa bahin sa Barangay Ingay Tubungan Iloilo nga si alias Candy or alias Jeje ang 18 anyos kag padayon nga ginapanginwala diri sang suspect nga wala niya ginhimuslan ang biktima. Ang suspect diri ginkilala kay Aljon Halbuna, 33 anyos, residente ang amuman mismo nga barangay, and alagyan ni sang suspect ang balay sang biktima, pero may mga iban man ini siya nga way nga pwede siya makapauli dito sa ilang puloy-an, pero based diri sa investigation sa kapulisan, isa man ini siya dayon kahabal-habal driver
And sang tion nga ginobra niya or antes nga ginobra niya ang krimen, nag-inom-inom ini siya upod sa iya mga kabyanan or kaupdanan mga alas 10 sang gabi, alas 10 kon pasado alas 10 na ini sang gabi Bombot Siam, kag nagpauli ini siya or nagdesider ini siya nga magpauli mga alas 11 na ini sang gabi. And didto man Bombot Siam kay ti may alagyan ini usually kuno ang balay sang biktima is ari lang man sa kilid sang karsada didto saya kuno nag-agi sa may likod sa balay sang biktima kay balaan niya Bombot Siam nga madamo sang ido kag pila ka bilog bala kag magahod. So nag-decide ini siya nga didto mag-agi sa likod kag nakita niya dumay nagaangat kuno nga gamay nga bukas ang bintana sang kwarto sining biktima kag didto nagsaka ini siya sa may puno sang balunggay sa kilid sang kwarto sang biktima kay last time natigayon man dito ni Bombo Jomar interview ang pamilya, may isa ini ka bintana ang gamay, ang dako ini siya Bombo Siam dito sa nag-agi sa dako nga bintana ginbuksan niya, and dito pag sulod niya sa kwarto dito ya nakita ining biktima kag nakibot ining si alias Bombot Siam kag din na niya o kung tintabunan niya ang iya nga baba gamit ining habol sang biktima kag ang iya nga kamot or ang iya nga palad Bombot Siam agud ni hindi man makasinggit kay naghahana na ini nga magsinggit bala Bombot Siam ang biktima kag didto dumay struggle na nga natabo in between diri sa biktima kag sa suspect which in fact gani Bombot Siam may-ari ini siya sang kinarusan sa iyaman nga liog amuning inagyan nga gingkaptan sang biktima patimaan nga nagbato pa ini Bombot Siam, and then dito nahulog ini sila sa may salog kung adiin dito nakaplastar ang bangkay sang biktima kag nakibot pa ini siya gani kuno kay may naglagabong or amod or baskog bala ang paglagpok sa may salog kay naglampos sabi niya kuno una ang likod lang pero ang ulo na dito, which is amuman to ang nakita sa may autopsy nga may pilas ini siya sa iyaman nga ulo and magluwas dira. Aside sa kinarusan sa liog sang suspect nga ginobra ini sang biktima, may-ari man ini siya dubanog bala sa kamot sang suspect sa may left side ini siya Bombot Siam magkag possible dire sa kapulisan hindi pa man mapatod nga gingamit dire basi amo pa ning sumbag ni niya sa may biktima pero ginpahayag diri ni o kon diri niya kag padayon niya nga ginapaginwala Bombot Siam nga wala niya na ubra ang pagpanghimulos pero ang pagpatay sa biktima na patod niya nga ginubra niya Bombot Siam. So that time ang iban nga mga amo pa gini ang plastada kay madamo man kita sang kaupdanan nga naga-interview man ini sa iya may ginapahayag siya nga 30 minutes dito siya sa sulod sang kwarto, may ginapahayag man siya nga 15 minutes dito siya sa may kwarto Bombot Siam kag wala siya kuno ka kakas dito sang pang-idalom nga panakton sang biktima, and dito na lang niya nakita nga wala na sang pang-idalom nga panakton ang biktima sang nadagdag na sa may salog kag dito din nagkaya bala kag ang habol nga ginatabon sang biktima sa iya nga lawas do nakakas ini siya. And amo man to ang ginbalik niya kuno habol niya liwat nga do nagakatulog lang nga nagatakilid Bombot Siam kag nagwa pinaagi man sa bintana kag nagpauli sa ila balay Bombot Siam ginapaabot naman niya nga madiskubrehan later on ang krimen nga iya nga ginobra kag lapnagon ang balita man sa may banwa sang tubungan kag ginapaabot niya nga later on makadto ang pulis sa iya ang bali niya may intensyon sa kuno nga magsungka pero kay ang natabo diri sa kapulisan ginkadtuan ini siya Bombot Siam kag wala sang may surrender
nga natabo kundi ato ya padayon or saging patigayon dito ya nga hot pursuit operation sang kapulisan sang Tubungan Municipal Police Station. Maglawas dira ang first nila nga interaction diri kuno sang biktima is year 2024 kay bilang habal-habal driver nagalinyada na ina siya kuno sa eskwelahan, then na-timingan nga nangin pasahero niya ini, so ginadulong niya sa puloy-an tapos kumanaog man lang kuno gahambal nga ti salamat nung gapliti kuno do mabuot man klase sang bata amo ni ang pag-describe sa suspect. So makatatlo ka beses ya nga gindulong-dulong sa puloy-an bilang isa man kahabal-habal driver, and then didto gimpamangkot naton ti do ano nagtudok siya sa pamisaron mo kay Aljon de bala bumotsyam sa suspect kung nagtudok hindi sa pamisaron niya ang biktima balya kuno oo bumotsyam amo ni ang pahayag diri niya. Pero magsiling kita nga amo na matandaan niya gid kay last niya kuno or first niya kuno interaction 2024 last niya nga kita 2024 man kabatandaan niya katatlo ka beses niya nga naging pasahero ining biktima. Now natigayon diri niya or nga asa kadamo-damo sang puloy-an dira sa may bahin man sa ingay Tubungan o kung Tubungan bumbot siya may mga tupad balay considering nga may mga pabalay sa palibot sang biktima nga natigayon or sa kadamo-damo dito ang moto ang nasudlan niya kay kuno nabalaan niya kuno or nahibaluan niya kuno bombot siya nga may mga classmate ang magulang sang biktima nga makadto dira sa balay, so balaan niya ang mga damo kuno sang babayi amo na nga basi ato pato kuno sa may balay kag amo na aging sulod niya kagin ubra ang wala siya kuno intensyon nga himuslan or patsyon. Ang iya diri kuno is do kibuto niya lang amo nang iyang term diri pakulbaan niya lang kuno bumot siya ining mga babae dito. Pero it so happened nga nasudlan niya nga ang ining biktima nga ato that time nga nagahigda sa iyaman nga hiligdaan bumot siya. Pero amo na ang statement dire niya nga hugot niya nga ginapanginwala nga ginubra ang pagpanghimulos. Pero ang pagpatay bumot siya ginako dire niya hindi niya man kuno intensyon ti kuno kun wala man to kuno nagsinggit magwa naman lang siya kuno and hubog siya and nakainom siya under influence sa makahulubog ilimnon, pero nakahibalo siya kuno kung ano ang iya ginobra sang ation nga ginobra ang krimen bombot siya. Pabati bala naton ang naging interview kay Aljon Halbuna, suspect sa paghimulos kag pagpatay kay Alas Jeje. Aga to mga alas 2 ang gagawin. Kita kung bukas ang binana na modongin silad ko. Pagka silad ko, nga masingget na nakita ng baba na. Pag nahulog na skatri ito kag nga bugwa kulon. Pagin lang kasura to. Hindi ka wali? Nakagi lang ko yan. Nakalen ko to subas. Taga ingay man. Ingay. Pero ang balay mo diin? Diyan sa may takasagan balay. Tapos mga alas 10 media siro tapos tay. Uli ka ano oras? Mga alas 11. Tapos alas 10 ka nakasulod? Alas 10. Dumadito-dito ang nakapin. Dugay-dugay eh. Hindi ka magi sa may kano. Sa may likod ko nga mo. O sa tubang tay dali lang eh. Sino po puli? Ako lang. Rata kan nga sila diyan sa gate na tubang ra kaayam. Dito ay. Wala si likod eh. Balaan mo nga may ido. Malaan eh. Nahaw. Raka na ayam ta gan ra permi. Amo ra kita ang bay. Ang gabatang. Ngin pagka nga batyagan na masingget nanda gintap nang baba na. Pagtap ng baba na perte nga kumusaya man may ko kana. Perte kumugay naman mo to nga dagdag na nga bag ulo na gid. Diyan nakatupa ulo na. Ang ura nakasingget kay gintap nang lagi baba na. Ang ngabal nakag lima ko. Amo rin na yung gamit na tapan. Ay pati nga kuan rin diya ko. Kumuta. Te pagkakuan nga ulog na tos kamana. Pati ako gani nga dagdag sa may kamana. Ang pilpilan ko sa. Tapos pag ulag ko na kung kararang ka ginawa diya. Sige pastar kun lang tanatos dandam, agin tapunan kang kapay.
Kag maulit. Ako nga pagtikilit siya. Pay mo lost na ura ta kan nagimulong. Ngagwa lang ko dayon. Kita sa iya kalawas, waay siya pang idalom. Te baka na ko nagkano pangidalom na to tanan nag ano to huba. Ang pagsulag ko bar na to. Kabal ta na to pagkaulog na lang sa may katre, nakita ako nga ura na natin short. Pagulog na lang sa may katre, nga ano, kabal pa na. Pagkaulog na sa may katre, hindi kabal pa. Hindi pagkadagdag na to sa may dalam, nakita ko lang pagkaya na nga ura rati ano. Abal abal. Same nga abal ng yellow la to. Amo to yung kita yung yellow nga abal to. Ginano lang kay gamoras baba na rin no. Ginatapnan ko lang to kung 5 ko. Pero sa akin yung kumot ko. Nga hindi ta nakasinggit. Ulugbon na siguro. Pero kasi kakadamo, kung balay dito nga mo gito. Amom na ang ano, ang raka dyan nga ano, pero may bahay. So, but sila may intention, ito nga balaan yung bahay, tama. Di, manang raka bahay, pero may ano. Kasi nga may bahay dyan, nga kwanda, nga lain. Kasi kung pan, ano ba, ano ka na, ano ba, ang bahay ba. Mapanan mo nga mga pagulat mo o pan Gulat nga? Mga kulbaan na sanda, ngayong lain nga bayan na. Yung pakulbaan ko lang daan to, parang mga kulbaan na ba? Ano mo ito nga sanda na sisip ko? Pakulbaan sa ano nga pamaagi? Sa Lanyas, sanda na. May balunggay. Sa kablunggay. Sa intensyon ko magkakaroon lang tawag may ano may bayi ko ra. Tinga mo to nga kita o tanang mga idyan tana. Tinga gulat tana. Masingget tanda tudo, masingget tanda tudo mo. Di particular ba ako nga sa puwan nato. Intensyon ko may masungka pero manaan ko rin nga Biyernes na manaan ko rin nga madto mga pulis to nakkan. Antes ka muna sa ba nag-inom-inom ka mo? Piho ka kapag sulod sa balay ikaw lang isa. Ako lang isa to. Ano gini-istorya yun that time? Ura nga, inam lang kami. 2024 mo lang ang kilala, nga personal, ganyan pa. Ay, ano tandaan mo pa? Di namong gabiyay kung motor mo. Paano ka mo nagkalay? Paano interaction? Kasakay na sa motor ko, bulong man tanas balay na ra. Kada naog na ra, salamat no. Amawala ra. Ambot silingoy na customer na pasahero mo? Nga pasahero ko na sila. Anong kami dyan na pilahay mo? Pilahay mo yung motor. Kung imo pila, ng may pasayro, imo ra ng katlom lara. So imo ra ng katlom lara. Katlo bises na. Di tandaan. Tandaan hindi mo nga kita. Nga Antes mo ubra ang 2024 pa to. Ay talat dito, mga eskilara sa ano, Alilo. Pero ka ginakatuan. Ura? Kagi mo sa kita. Kagi kita lang. So pag kita mo sa iya depende sa sulod ko, paano pag kinala mo sa iya? Kaya mo lara, kuhan naman nga, sakay mo lang sa motor ko, ano, magbata na. Mamura siguro eh. Yung tandaan mo ka. Ano po na mo sa iya? Nga, ano lang yan. Do, permi man tanaga, panakan lang. Nga, nung dulong ko, kundi anda. Kasi panangon na lang. Anan lang kung ano kaso. Inursal ako eh. Diyo ko. Kaya kan rata kang garip na. Inursal mo lang. Dahil mo patawad na ano ko dahil makunsiyahan lang. Si Aljon Halbuna, Bombotsam, suspect sa pagpatay kag paghimulos diri sa biktima nga si alias Jeje. Ano yung investigasyon sang tubungan PNP, Bombo Pauline? Karon Bombotsam, ginpakikangutan diri nato ang Deputy Public Information Officer sa Tubungan Municipal Police Station nga si Police Lieutenant Neil Eric Gunyabo.
iya diri ginpahayag nga amo na wala sang may surrender nga natabo kundi sila mismo ang nagpadulong dito sa may puloy-an sang suspect bangod may mga information ini sila nga na-receive. So una didto nga 7 ang ginatan-aw nila nga person of interest. Lakip sa 7 nga na ining si Aljon Halbuna bangod man sa mga information nga nabato nila nga pagkatapos sang natabo nga krimen wala na ini siya nagabiyahe-biyahe bilang habal driver Bombocham and magluwas dira although wala na prove kag wala gid sa official nga record sa mga barangay diri sa may tubungan may-ari ini siya kuno nga mga cases nga nagapanaka-naka ini siya sang balay nagapanulod-nulod sang kwarto and may nagwa didto nga information nga dugin ubahan niya ang pang-idalom Bombocham ina huring-huring kuno suno sa aton diri nga kapulisan pero amo ni ang ila subong nga ginaobra nga ining mga huring-huring nila huring-huring nga ilaman nga nabatian is i-verify agud makasuporta sa mga ginapadayon Manila nga mga investigation. Although nga may admission sa bahin diri sang suspect mas maayo suno sa iya nga may mga witnesses nga magalutaw agud nga magin pabakod man nga ma-file diri ang kaso nga rape with homicide ini siya Bombocham. So dalon ini siya subong sa may crime lab or natatigayo na ini siya nga madala sa crime lab and may mga although nga wala tuod ako diri ang suspect sa paghimulos diri sa biktima may obrahon ini sila nga mga test kay may ni-recover man dito nga specimen ang soko dito man sa may crime scene Bombocham and dito amo na ang makabulig sa ila ma-identify kung inibala ang suspect man mismo nga nagahimulos ini siya and ginatun-an man diri Bombocham nga hindi pa gid man diri lubos nga although amo na nag-ako hindi pa diri lubos makonclude nga siya lang mismo nag-ubra sa krimen or loan suspect ini siya pero gina-consider man diri sa gihapon sa kapulisan nga posible or hindi posible nga may kaupdanan ini siya kag ipailalo man diri nila sa investigation atong mga kaupdanan niya Bombocham sa ilimnan antes man nga ginobra sini ang krimen although nga naghambal diri siya nga ginlakat niya lang ini pakadto sa likod kag didto man nga nag-inom ini siya Bombocham pod ang iyaman nga mga abyan and sunod diri sa aton man nga kapulisan nga makadako amo nga balya nga dako makabulig nga may kung may maglutaw diri nga mga witnesses Bombocham. Pabati bala naton ang nangin interview kay Police Lieutenant Neil Eric Dunyabo ang Deputy PIO sa Tubungan Municipal Police Station. Nakuha nga result kagabi o hapon. So sige dali na nagkanta kita sang investigation nag-create sang team para magtutok sa pagpangita sang suspect. So sa sige-sige naton nga pagpusisa dito nga may mga ara kita nga mga nakuha nga mga information nga gina-validate naton ini para sakto gid ang aton nga suspect nga makuha kag hindi lang ito si ginado sa mga iban nga wala man sang basihan bala nga siya ang nag-commit sang ina nga krimen. So amo to nga pagka kahapon kakakuha mi nga si alias Aljon do niyara sa ini sa mga mga uring-uring or balita o info nga siya nga panaka sa nga mga lugar bala sa mga barangay kag dito nga do nagdako amon nga duda sa iya hasta ging mutikan man namon siya nga duway na sa gabi ay kay ang iya nga obra ni pangitan-an habal-habal driver na siya. And then do nagdako pagid namon duda sang aga ging katuan naman to sa katuan sa aton nga team ang ila balay dito man sa barangay Ingay kag dito nga namit namon ang iya Iloy nga medyo pang alang-alang man bala kaging hukaw itong iya nga bata nga si Aljon. Kag dito man nga nakita naton yung pag-usisa naton sa aton suspect may mga man siya may mga karos sa iya liog sa lalong sa liog ya kag kung may man siya nga kamot niyo kag dito nga na-acting ako yaman nga nga siya ang nagsulod sa kay alias King.
sa iya niyang side to sa amon yo tindugan naton ang resulta sang eksaminasyon ni Dr. Ribaque no nga na ano yagid natandog gid ang biktima. So brown naton na ipa ano naton ng ano ang suspect pa undergo naton sa dito sa forensic group unit kuanta sa sang sample kay during man sang pag ano sang soko may mga nakuha man sila to mga specimen nga makasupport man or mabalidate man ng ilang ano balay isang biktima pero ginausisa pa nato no kasi subong hindi pa ya ma-divulge pa sige ipausisa naton gyapon siya kasi karon sa bus basi sugid yan ng mga upod kung may upod din man or lockout. Babacham, aside from that, amo to na mention kay ginaway mga huring-huring ang case nga ni is do ginabalubanta do mga isa duwa ka mga beses kuno nga ginobra ini sang suspect nga ang pagpanaka bala kabahin dira sugpon sa nangin pahayag diri ni Police Lieutenant Neil Eric Gunyabo. All right, so amo sini ang iyang ang gibasihan sa ngaton sini kapulisan is that nga may record siya nga nagapanaka-naka sang puluyan. May record si Aljon Halbuna nga ti nagapangawat dira siya. Pero kung lang tawon naton ako din may personal assessment samtang gina-interview mo siya do nagayuhom-yuhom pa gani no tod siya Bombomel no do nagayuhom-yuhom pa ni siya magluwas nga nagayuhom-yuhom siya ang iya sining statement regarding sa kung paano niya nga naglabot sa punto nga napatay, gina-admit niya nga siya ang may kaymuan kay hindi man hungod kuno sa pagdumugay nila, natapnan niya ang baba, nahulog sila sa katre, nakabunggo to ang ulo, but hindi lang dira ang pilas sang bata or sang dalaga. Sining ni Kindi, hindi lang niya kay sa nalikod gabahin sa iya sining ulo. Sandig gani iya sa autopsy examination ni Dr. Owen Limaken, halin sa iya sining limpuduhan, papanaog sa iya sining nalikod gabahin sang ulo, dira ang hematoma or mayara sang nakita sini iya nga injury tuga sang hard blunt object nga smooth surface. So motong ang balkok gapon silingko may posibilidad nga ginbunggo siya sa salog kay ang salog may linoleum so smooth posibilidad na mo ito nag-cause ang traumatic head injury. Now, gin-plastar naman niya sa bersyon sining arestado nga nadamhagan niya kuno kag kay ginatabunan niyang baba, tinunaduso niyang ulo kag dito naglagbong sa salog. Pero ginapanginwala niya nga ginlampos niya or inalsa niya big ulo, ginlampos niya sa salog para nga malipong or whatsoever sa ton sinikiron niya nga mga atag palamati. Paano karon ang mga pilas sa iya sini iyang naitubang nga bahin sa iya sini nga tsura? Sa iya sini nga sa mata niya, ara sa wala, may dugo sa ilong. Anong kunong cause sini iya? Bumbo Pauline, anong pananawan sa atong kapulisan? Sa nakita sang kapulisan naton Bombocham, may hanog ni siya sa iyang left hand, sa iya bilang kamumuo. Bombocham, amo ding nakita sa may lawas dito or sa kamot sang suspect. Amo ni ang ginapanggin or katingalahan pagid Bombocham nga hindi manggid amo na bala tama kataas ang hiligdaan sang biktima sa salog Bombocham, pero ang impact or nagwa diri sa autopsy results sang biktima nga do grabe gid ang hanog sa iya bala nga ulo sa limpuduhan niya Bombocham. Ang pahayag diri niya
galain-lain actually bombot siyam doon na napyos gani ang baba niya nga nakahambal siya nga doon na naalsa niya ang ulo kagin pusdak sa may salog bombot siyam and then may ara man nga duruging correct niya nga naghambal din siya nga napilpilan niya bali doon nadala siya bala sa pagkahulog sang biktima kag didto man nga nalampos ang ulo pero amo na may times nga do hindi mo mapatod kung amo gyud man ang iya nga statement nga possible nahakwat niya kag nalampos bala liwat ang ulo kay pag dagdag kuno wala na naghulag bala bombot siyam. Aha, kag he made mention sa pagkadakop gid sa iya sa aton kapulisan nga nakabati siya sa kung anong plastada sang sitwasyon sang bangkay na abi kag ang paghulag sang investigasyon sang pulis kag through social media may posibilidad nga nabatian niya sa radyo through Bombo Radio or through Facebook Live o Bombo Radio nakita niya kay it seems like do gina-connect niya man nga why siya kuno nag-uba sang underwear so and so na nabalaan niya na nga gintalakay na ni kag daw dira yang gina pasibo man ang iya sining statement but mo na ganing hambal mo daw nagdayos siya kagay na sa iya sining pahayag eventually sa aton sining mga kauturan why na sang iban sini iyang naghimo kunti siya lamang no pero hindi taman ma-discount nga kung amo niyang ginapanindugan niya nga why siya makamiter nga sa autopsy examination ang biktima nagagwa nga ti sexually abused ini sa aton sini karong mga kabombo. Ano pag bombot siyam gin pamangkot di siya kung halimbawa magsulod to pagkakita mo ang iloy sang biktima ang nakahigda masulod ka Japon hindi siya kuno bombot siyam kung ang utod bisang biktima ang nagahigda dito masulod siya oo kuno. So ang iya sining mahambal naton kursunada mga bataon. Pag knowing nga nahibaluan niya kuno nga makadto or may idea siya nga makadto dito ang mga classmates sang magulang sang biktima kag sunod diri sa investigation sa kapulisan ginamonitor niya kuno ang palibot bumot siya and balaan niya specifically ang balay kasi may mga dalaga dira nga nagakadto may dalaga dira nga naga-star that is why intentional kumbaga bumot siya ang pagkadto dira niya sa amo sina nga tion. Paano yan nabalaan? Nakita niya mo nagari ko no possible diri sa investigation sa kapulisan may monitoring na siya but silingon nga ti ginapanilagan niya na kay ang balay sining suspect ano kalayoon sa balay sa biktima? Bulubanta. Malayo mo ba siya? Kay Takladon pa ini siya based diri sa aton nga kapulisan do mga pila pa ka may kilometers siguro mo ba siya ang kalayoon. Kag pwede siya kaagi sa tubang sa may karsada gamit ining iyang motor. Pwede man siya kaagi dito sa likod pero hindi siya makagamit sa motor. Lakat gid. All right. So kung ako maglantaw iya sa mga mo sina nga sirkumstansya madugayan na ni nga gina tutukan kag kursunada yan ni ang magutod. Kag ugaling niya pa. Ugaling na timingan niya lang ang manghod. No? Pila siya or kapila siya ginpamangkot kung iloy nga hindi kahaw. At hindi siya kuno bumatsam ang kung ang utod to or ang biktima dito ang nagahigda ti sudlo niya. Pero ang intensyon niya
ikiboton kay basi kuno ang iloy kuno mas tudo kuno ang singgit amo gani ako ng purpose niya sa iya diri nga allegations Bala mo nga kung- kiboton. Bala mo kung anong sabat ko da sa aligasyon niyang mangibot lang sudlon niyang isa ka babaye para kibuton? Ano? Kumbaga. Kagaguhan. Exactly. Oh. Eh, ang bisan ng kapulisan naton wala nagapati diri sa statement yang bisan mag-deny siya bumod siya nga wala niya ginhimuslan sino man bikuno ang mataro nga tawo nga magsaka didto sa may bintana kaghibuton lang ang biktima. Amo na. Husto! Unang kilala ko pa. So bisan mag-deny di siya bumod siya ma-undergo siya sa gihapon sa examination and hatagan gidiriya sang Tubungan Municipal Police Station sang pamilya ang sang hustisya ang kamatayon diri sang biktima bumod siya. All right. So ang buna apisa ring nadakpan diri nila ang suspect bumod siya nagapadayon sa gihapon ang investigasyon sa Tubungan Municipal Police Station. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Paulina Piliora. Bangod sining development, kita diri sa Bombo Radio ti naka-develop man kita sang duha sini ka mga possible senaryo. Ang una nga senaryo banwa nga kursunada niya ining magutod. May ara siya sang pagnanasa sa magutod, particularly sa mga bataon nga babaye. Amo nang naistablisar naton sa aton sining mga kabumbo. Kang ining paggadulong-dulong niya, do makabig man nga hitting two birds with one stone. Dulong-dulong niya, dala monitor. Dala panilag kung ano ang sitwasyon sang balay, sino masami ang tawo dira, ano kadamo, pila kabilog ang babayi, pila kabilog ang lalaki. Unfortunately, para sa pamilya, kag subong man sa biktima, napatod sining suspitsado nga ang nagatinir lang dira amo iya ang mag-iloy. Kag iya man sini napatod nga wala nagatulog ang iloy sa balay nga dako kag dito sa kamalig kag ang nabilin lamang kag wala sa upod amo ining biktima. No? Amo ining biktima. So iya ko nung nga ginsulod. Pagsulod niya, gindamhagan niya, nag-resist ang biktima, napunggan niya, nahulog, sila sa katre, napilpilan niya, naduso niya ang ulo, nalipong. Amo na ang statement sang suspect. Pero, sa aton sini nga mga kabumbo, kung lang tawon naton, sa isa siya kuno kabintana nag-agi para nga makasulod. Ti sa pagkalas pa lang sang bintana, nasiplatan abi sang biktima, dito pa lang nga daan nakasinggit ng biktima eh. Sa aton sin makabumbo, hindi ba? Nakasinggit na siya tabang. Pwede man niya, bangod niya, nagakuti sang cellphone niyang biktima, wala siya na kamulalong, kag nakibot na lang siya, sang ara na iya sa iya sining atubangan, ining suspitsado kag dito na nga, imbes kung tani nga makasinggit siya,
nahingagaw dakop sang suspect ang iya sining nga baba kag ginpitalan sang habol. Oh? Ti kay natabunan sang habol, bisan nagasingitan pa ang bata, tod nga hindi man amo sina katunog, pero may sound gyapon ina ugaling kay tinagasalig siya nga nahibaluan niya nga wala na da sang iban nga tawo mo. Oh? Kag atong hambal niya nga balaan niya nga daan nga damo da babayi. Balaan niya nga damo babayi, pero I believe nga nabalaan niya nga waay man dira nagtiner adtong mga kopdanan sa iya sini nga magulang or classmates sa iya sini magulang. So samo sini nga ugada napasurbol ya napasiguro niya nga ining biktima isa lang dira sa sulod sang balay. Ah? So, sa aton sini mga kabumbo, ang una sini iyang senaryo nga ginalantaw naton diri, kung amo sinang basihan naton ng iyang sini nga statement, ti may resistance halin sa biktima, ginpakita niya man gani nga may mga kinarusan siya, so therefore napatupan niya gin sang iya sini iya nga kamot. When eventually ako nagapati nga ginbunggo niya ini. Ha? Sa salog. Sa aton sini nga mga kabumbo. Remember, mambal kita nga nagasanto nga sa isa sa kabintana nga nag-agi, kay sa report sang Soko wala sang forcible entry. Hindi bla? So, in and out, entrance niya, bintana, nga dako. Hindi man siya makaagi sa sina nga bintana, kay may grills na. Ang sa likod kuno nga bintana, ang ginagyan niya. Oh? So, ang iya, sini iya nga dipinsa, nga pagsulod niya kuno, pagdumugay nila, sa aton sini nga mga kabumbo, nahulog sila nga duwa. Tapos nakita niya na nga waay na iya sang underwear ang babayi. Sa aton sini nga mga kabumbo, waay na sang underwear ang babayi. Pero take note, di bala gindhamagan niya kuno ang babayi, gintabunan niya, may resistance, nakarusan siya, nahulog sila nga duwa. Pating habol, nahulog, bumbumil, di ba? How come nga ang underwear nabilin sa ibabaw sang katri? Hindi ba? Nga kung ang habol sang babayi, ang iya sining kung ano pa ara sa babaw sang iligdaan, nagkalahulog kay nagkamrasanay, nag-resist ang biktima, pati ang suspitsado nga kuno nga nagahamboy sa iya mo, nahulog sila nga duwa sa katri. Nahulog sila nga duwa sa katri. Grabe na maging yung hitabo karon nga ang underwear to nabili niya sa babaw sang katri. Oh? Isa pa sa mga ginalantaw naton mga kauturan, pagkahulog na lipong or kung may ginpatupan niya pa or whatsoever, inubaya eh. Oh? Kag unconsciously, butangin sa katri ang underwear. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang mga injuries nga nakita malapit sa nalikod nga part sang babayi, which is the anus, sambal ni Dr. Owen Libakin,
may mga injuries man dito or may mga lagob man dito, tikon si Doc Owen pa, niya may posibilidad na bala mo may resistance. No? Hindi ma penetrate sang lalaki kung sano pati hindi iya matultulan gin ang buho dayon kay may resistance ginakipot or whatsoever. Tikanda duso iya siniguro kung diin to nagabunggot amo na nga may mga injuries to. Pero sa aton sini makabumbu, one thing is for sure nga mayara sang natabo sini nga pagpanghimulos. Granting for the sake of argument or discussion, aton sini iyang sakyan i-consider ang statement ni Aljon Halbuna nga wala niya ginhimuslan ang biktima, but silingon hindi lang siya isa ang nakasunod. Note, wala forcible entry. May posibilidad nga si Aljon Halbuna ang nag-agi sa bintana, nakasulod sa malipot nga pulong, nalipong niya ang biktima, nagabarikutot, or kung ano man ang iya sini nga posisyon, sang nalipong na, may pinasulod siya nga upod niya. Kagang upod niya, amo to ang naghimulos sa biktima. Ina, kung intertinaro naton nga si Halbuna, si Aljon Halbuna, ang wala naglugos or nagrape sa biktima, pero ginako niya nga siya ang nakapatay unintentionally kay pagpugos niya sa babae, nahulog sila halin sa katre, nakabunggo ang ulo, so and so. Kung wala siya naglugos, may upod ini siya. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. So, dira sa aton sini nga mga kauturan, ibasi palang makakuha sang ideya nga aton sini kapulisan to further explore sang kung sanday sino pagin or may posible pagin nga kaupod si Aljon Halbuna nga nagkomiter sining nasambitan iya karon nga krimen. Kay kung ang rape gin-attempt nimo kag sa pag-attempt nimo sa paglugos na commit mo ang homicide or pagpatay sa isa ka tawo, sa aton sini nga mga kabumbo, ang penalty is reclusion perpetua, no? Or ning life sentence o kon death penalty. Salamat kanoy, why na death penalty subong. Pero when by reason or on the occasion of the rape, homicide is committed, the penalty shall be death. Isa lang diya masiguro ko, kag insakto kita sa aton sini mga kabumbo, pinatay ang biktima kay kilala niya ang suspect or posible mga suspitsado. Sa aton sini mga kabumbo. Ilapaw na ginta sa Latin sa aton sini nga pagpangalagad, luyang tapay discuss further ini, but siguro itong yan naton sa iban sini kag mga masunod nga News and Public Affairs program sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco, vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua,
Magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kag gilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa mo. Suwala di Iloilo, Bill Board of Activities for June 15 to 21, 2025. Excited as always! Ang Technocrats Band is overwhelmed with excitement nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment sa ining nga Hunyo 21, Sabado, sa Concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plazuela di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iba na iga-paraffle sa masuki sa ang plazuela di Iloilo. Sa Hunyo 22, Domingo, ginaaglang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025. Kabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sa The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag hindi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Mayong hapon gid sa inyo. This is Tita Regine and ari naman ang kahapon lamang program. Today is June 20, 2025. Beautiful Friday. Kumusta na ang inyong mga kasaysayan dira? But first of all, kumusta ka? Kumusta ka mo? Kabay nga gid sa maayo nga panimuot kag okay ang tanan, ang dalagan sang pagpangabuhi, okay ang work, okay ang family, okay ang love life. Kung wala pa, soon, no, kabay, nga mangin nami na gid ang tanan. So sa nga hapon, magapadayon kita sa pagdulong sa inyo sa mga kasaysayan, courtesy sa aton nga mga maupod nga mga letter senders, kay ginapasalamatan gid naton sila. Sa inyo tanan, salamat gid for providing us our entertainment and source of inspirations every afternoon diri sa kahapon lamang program. To those nga may arap man mga istorya, especially mga friends nato na abroad, we would also want to hear from you. Kumusta na kamuda? Pwede nga magka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ang mga kasaysayan kag ipadala lang sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na ang aton nga ambahanon para sa inyo sa sining hapon. This is from Jose L.G. Fuentes. Please be welcomed by the song Panumpa. Good afternoon. Walay sukod akong kalipay, kay wako damha mo abot kining adlaw. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug akong panumpa. Ang kasing-kasing ko nag-awit, nagambag-ambag sa kalipay kutok sa langit.
Sa atubangan mo, gipamulong ko ang akong gugma ug ang akong panumpa. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa wanta ang atong gugma, kay kita usa na. Mga pangandoy ug pasali, karong adlaw na tuman sugo sa langit. Ikaw ang rayna ko ug ako ang imong haring kauban. Sa kahangturan, sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anda nga tunggok, kay kita usa na. Pinangga ko, ikaw gakurag yun, ang magtinabangay ug mag-inunungay. Tumanunta ang atong mga saan, bukos kiring gugmang way sama. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tungkol, kay kita usa na. Kay kita usa na. Panumpa, Jose LG Fuentes, ano ang imong ginsumpa just recently? Dapat panindugan. 2:24 ang aton nga oras. Here we go with our first story sa sining hapon. We have this one letter coming from Trina of Iloilo Province. Dear Tita Regine. Good day and happy listening sa mga ka-KLP lovers ko. I am Trina of Iloilo Province. My story is about kung ano ako himuon, Tita Regine. Kay nasa state of emotional postpartum depression feeling ako. So stressful. And I felt so sad. Grieving sa mga gakalatabo sa akon subong nga year 2025, wooden snake gidgali. Hoping to stop it, kay dumabigay na ako, Tita Regine. Buhay pa matapos ang tuig 2025. Abi ko, nag-start kami sang New Year nga okay with our family, mga kids ko, kag husband ko. But a week later, in January pa lang, may something nga nagpabagabag sa akong isip at puso. May isa ka, Lady Blank. Bato hindi ko gini mabasa ha, pasensya gid. Do ka strong gid sang word nga gingamit mo. Do hindi gid siya appropriate nga aton nga basahon on air. Sige, a Lady Blank na lang. Nga abi ko okay man kami, friends man kami. But because of cellphone, nagkatsyempo sila ya nga mag-communicate with each other. Sa liwat. I mean, ang husband ko kag ang Lady Blank nga ini. A blank lady nga ready nga mag-cheat sa amon and sa iya nga family. Okay lang sa akon ang intention sang husband ko
nga friends lang sila ni Malicia. Kay ga-open communication man siya sa akon about their convo. But, a blank lady, I don't think so. Kay may kanya-kanya na nga family, pero sumobra na at getting tired na ako sa mga nabasa ko. So, I confronted him, ang husband ko. Ginabalan ko, tatan na. Kung importante pa kami nga iya family sa iya. So, I think, ginhimo niya man, kay tido okay na kami liwat. Pinabasa man niya ang last convo nila. Sorry, I asked my hubby to delete it. Baka daw mabasahan ko, nakakahiya daw siya. So, back to normal na. But I was wrong. Still, they are backstabbing me. Month of February. Sikreto nga wala igisugid sa ako ng ilang convo. Nga dati, so open kami nga mag-istoryahanay about our day. So until I knew it again. So nga padayon niya ginahimo ini, nga i-hurt niya ako liwat. Again, balaan niya nga tinasakitan ako, Tita Regine. Siling niya, kasi baka daw magalit ulit ako. Ano dapat? Matuwa ako, tita? So, naglain na ang pag-aakala akong may perfect, ideal man. For so long years, why kami may problema? Sa amon nga long period of friendship, courtship, till we became lovers. Sometimes, may mga misunderstandings man, but we both are so open-minded. Until nga nagdistansya kami sa isa't isa to pursue our dreams until nga makatapos siya sa iyang bachelor's degree. I'm coming home, then nag-openly hang out kami. We enjoyed our lives as lovers until nga nag-decide kami to settle down after 5 years of being in a relationship. We got married twice. Civil marriage, and after a year, church wedding. Our happiest moments ang amon nga kabuhi together with our kids, families, and friends. Tita, insat kinanglan ko nga maagyan ang ini nga mga pagsubok. Feeling ko, waay na ako nahangpan. Waay na ako nahangpan. But still, tuloy pa rin sila. Ang bana ko kept telling me nothing to worry. Kaya ari man siya kuno sa amon, chat lang daw. Sabi ko, big no. Hasta sa diin ang malambutan nyo. Why should I wait for long? Why not stop it now? Marso, kinuha ko cellphone na. Gin-block ko ang number ni blank lady using his FB account. So, tinong na, until na-notice ko, gin-unblock niya liwat si blank lady. Tapos, he followed her month of May till June. So hurtful sa ako niya side, tita. Then I kept crying silently, but he knew it. He comforted me. Nga, stop na ko no, because palangga niya man ako. Tisabat ko, enough na. Sang not to worry, sobra na akong heartaches. Pero may mali pa rin. Months passed by, I'm feeling uncomfortable because true pala na pag masaktan ka ng taong pinakamamahal mo, parang dami nang pumapasok sa isip mo, Tita Regine. Way na nagkakadula ang inang mga doubts mo sa iya. Every time nga I used my eye-to-eye contact and kept asking him about work, about friends, sino iyagin chat, he kept lying. I know pag may something siya nga wala ginahambal sa akong tita, I kept crying silently so that ang mga kids namon wise ang may mahibaluan sa among nga misunderstanding. My emotional struggles. Then, so sad, nga that time, pregnant gali ako
Pero wala ko kabalo until nagpa-pregnancy test ako. So I went to my doctor for checkup. Following the process, but within days, I felt uncomfortable. Damo nga masakit sa ako nga lawas, ilabi na sa puson ko kag sa balikawang ko. Then, so sad, tita, nahulugan gid ako. So after that, we rushed to see my doctor for treatment. Now I'm struggling sa sining feeling ko nga depressed na ako sa mga nagakalatabo sa akon. My friends, family, abi nila perfect kami. Happy family. Because parang okay lang kami. Lahat together. Pag lumabas, nakasmile pa, ngiti-ngiti lang sa mga makasalubong na tao, friends or neighbors. But deep inside me, they didn't know what I'm struggling within myself. Far apart abi kami Tita Regine sa amon both parents kag siblings, waay kami relatives nga malapit sa amon house. Sometimes, a week or months kami magkililita kung may mga special occasions lang, may mga ginakabisihan man kami or ang tagsa sa amon. Tita Regine, hoping nga malampasan ko lang initanan nga trials sa akon nga life, kagasaligid ako kay God. Tita, I kept asking and praying to our Lord God to guide me always. Tita Regine, until here muna. Thank you for reading my story. More power to KLP. God bless us all. Yours sincerely, Trina of Iloilo. Trina, we're so sorry about the baby nga nahulog sa imo. Siguro one of the reasons gid man no why amo na ang imo nga mga ginabatsyag, you're feeling so down, tapos ginaigo ka sa jealousy over sa ginahimo sa imo nga husband. Yes, ang postpartum blues no, hindi na siya lango-lango. Kag we do hope nga makahalin ikaw no sa sina nga stage sang imo nga kabuhi, and it would be a very big help kung ang imo nga husband maintindihan niya ikaw. We don't turn back sa mga challenges, sa mga pains sa aton nga kabuhi, because through sa mga pains nga ini diri kita nagaalam, diri kita nagagrow as a person. And ang mga challenges nga ini, ang mga problema nga ginahaboy sa aton are meant to strengthen us and to make us braver as a person, make us a better version of ourselves. It's just that hindi lang kita comfortable, no? Kung nag-undergo kita sa mga amusini nga mga butang, ang mga heartaches, ang mga nagasakit sang aton nga balatyagon, because we feel so uncomfortable. Kagusto ta lang at all times, okay lang gid ang tanan, wala sa problema, wala sa mga storms, wala sa mga kung ano dira nga mga concerns. But no, life is not like that. And we are meant to grow as a person. And ang mga growths ngayon that we have to go through, nagahalin sa sining mga situation that makes us so uncomfortable. Sometimes makahambal kita, hindi na lang ta, mag-give up na lang ta, kaya doon nabudlayan gid kita. But no, we just have to go on and we just have to face ang ini nga mga pains sa aton nga kabuhi. In your case, I guess it would help kung maka-istorya, I know nag-istoryanay ka mo sa imong nga husband every now and then. But inang heart-to-heart nga pag-istorya sa iya and telling him how you feel, inang every time nga magbinutig siya sa imo, hambalon mo siya, no? How painful it is para sa imo. Kag gusto ka man, no? Kung palangga kasing isa ka tao, nga i-hurt niya ikaw. But nevertheless, no? Basi man from your husband's end, basi kon gasugid man siya sang matuod, and may mga lalaki lang galing no nga para sa ila do ka harmless man sa ilang ginahimo,
But sa mga wives gali, big deal na ina, no? Especially mag-chat ikaw sa someone nga daw ang convo nyo daw lain na ang ginadalagan. So you have to tell your husband everything. Kung ano ang imo nga ginabatsyag, kag nga nga luyag mo nga maguntat na siya. Nevertheless, kung hindi siya maguntat, love yourself. Okay? Tell yourself, no? Hindi mo kinahanglan nga maghalin gid sa iya ang imo nga kalipayan, ang imo nga kalipay. If ara siya sa moment subong nga hindi siya capable nga magpamati sa imo, then pabaida siya anay, no? But for the meantime, ikaw kinahanglan pabakuron mo imo kaugalingon, and one thing nga pwede mo nga mahimo is to love yourself. Go back to your core, go back to yourself. What makes you happy? Nga ikaw lang. Okay? Ano ang mga butang nga pwede mo nga mahimo to make you feel good? Siguro, no? Every day that you wake up, una sa tanan, ang magpasalamat for another day nga ginhatag sa imo. And to write, journal mo kung anong mga ginabatsyag buda, you write it down. Kag kung ano ang imo nga mga ginaplano para sa sina nga adlaw. And most of all, say gentle things to yourself. Ikaw mismo, ikaw motivate sa imo kaugalingon, like telling yourself, kaya mo ni. Malampasan mo ni. You will end up victorious. Okay? So, take each day, one day at a time. Sa pagpangatubang sa sinitanan, nga feeling mo do, hindi ka nagid, no? Pero sige lang, kung hindi nagid kaya, pwede man, no? To really let your husband know that you are serious. Kung nagkakasakitan ka nagid, hagada siling mo, kadto tas pari. Okay, may istorya ata to. Basi we just need counseling. Kay daw, hindi nagig ko kasarang. Hindi nagig ko kasarang sa ato niya sitwasyon. Kag, I guess, we really need help. Kung love ka sa husband mo, no? Kag in a very nice way, nga maplastar mo ina sa iya, makonvey mo sa iya kung ano ang balatsagon mo, kung ano ang gina-go through mo, kag maintindihan ka niya, mas manami gid. But if hindi ka gyapon niya maintindihan, then do things, no? Para nga, dapat may naga-mediate sa inyo para nga mas makaintindihan na ikaw mo better. And you can just go back, no, to the way how it was sang wala pa ang ining person nga feeling mo amo ang naggamo sa inyong relasyon. Well, keep on praying. Trina of Iloilo Province, you will come out, no, victorious out of this. Just don't give up. Okay? And try and strive to be happy every day of your life, regardless. Sang sini, no, nga mga nagapa-weekend sa imo. So, dapat batuan gid. It is now 39 minutes after 2 o'clock. Madami yung salamat sa imo, Trina of Iloilo Province, sa imo gin-share dali sa KLP. Magapanambali kita pagkatapos sa mga importante nga mga pahibalo. Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for June 15 to 21, 2025. Excited as always! Ang Technocrats Band is overwhelmed with excitement nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment sa ining Hunyo 21, Sabado, sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iba na iga-paraffle sa masuki sa ang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 22, Domingo, ginaaglang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong
Tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang 2 minutes after 2 o'clock, balik kita diri sa atong mga istorya nga pagabasahon para sa inyo. Bado may daily dose kita of letters from student mom. Of course, we are not complaining. So here's another story halin sa iya nagasiling Dear Tita Regine. Kamusta ka na, Tita Regine? Halin katong Lunes nga si Bombo Pauline ang nabatian namon nga nag-host sa sininga program. Naisip ko na ano ayhan si Tita Regine, base nagmasakit, ipalayo lang. Wala kita nagmasakit. O base may gin-attender nga mga importante nga bagay nga hindi niya malikawan. Nan ang ugid na. Madamo lang nga rason ang nagasulod sa akon huna-huna. Kabay pa nga okay ka lang, tita, kagamo man tanan nga nagapamati sa KLP Subong. Alas 6 na subong sa kagabihon, kung lumubog si Haring Adlaw. Medyo masanag-sanag pa ang alas 6, kapin pa nga sanag bulan sa nagligad nga gabi, kanami ang kagabihon. Very romantic, di ba? Sang una, nga dalaga pa ako, pag masanag ang bulan or full moon, madumduman ko dayon ang akon nga BF nga ara sa malayo nga lugar. Pero during this time, I am sure we're both looking at the same moon above, the same stars in the same sky. Although mountains and seas divide us, yet we became near each other because of God's mighty creations. And God's light became our inspiration to remain steadfast in our relationship through the years. Light or kapawa is one of God's first words recorded for us in the Bible. As the Spirit of God hovered over dark, formless, and empty earth, God introduced light into His creation, saying, "Let there be light." Genesis 1 verse 3. He said the light was good, which the rest of the scripture bears out. The psalmist explains that God's words illuminate our understanding, and Jesus refers to himself as the light of the world, the giver of the light of life. Sang una, Tita Reg, dalaga pa ako. Kung kaisa gabi na ako makapauli halin sa akon obra, kapin pa kung may overtime ako, lawig pa ang ginalakat ko halin sa babaan sang salakyan, padulong sa amon nga balay, halin sa palanaugan. Okay. Pero wala ako mahadlok maglakat. Kay laban sa mga pamalaysad to, may nagapabilin nga nagasiga nga suga sa ilang nga balkon o lagwerta sa bilog nga gabi. Dugang padiri ang suga sa mga poste sa karsada nga nagapasanag sa dalan. Diri sa lugar nga ginaestaran ko Subong, 5 ang nagasiga nga suga sa gabi nga solar powered. Gani, bisan wala bulan o bituon, masanag mangod ang palibot. Nagasiga ini pag dulom na, kag mapatay naman pag sanag-sanag sa kaagahon. Kasanag or light
is God's first utterance in His work of creation, not for Him to see His works, but for us to see Him and to identify His fingerprints on the creation around us, to discern what is good from what is not, and to follow Jesus one step at a time in this vast world. Tita Regine, sanggamay pa ang suba nga bata ko nga si Weng, ang first nga object nga na-identify niya, amo ang suga sa balay. Pagsiling sang iya nga lola, where's the light? Tidayon niya tudlo sa nagasiga nga bombilya. Attracted man siya sa suga sang flashlight, kag mga suga sa nagaagi nga salakyan sa gabi. Pati ang airplane sa kahawaan nga may nagasiga nga lain-lain nga colors ng light, ginatudlo naman sa iya. Amo man kita tanan, Tita Regine, kinahanglan naton ang light o kasanagan. Halin kay Lord, kasanagan. Halin kay Lord, kapin pa kung ara kita sa kadulom sang sala, pagduha-duha sa aton mga desisyon sa kabuhi, o ara kita sa mga oras ng pagsubok, amuman sa kabudlayan o pagmasakit. Sa amuni nga mga tion, nakapanawag kita kay Lord, agud hatagan niya sang kasanag ang aton tagipusoon o panumduman. Gani pasalamatan naton si Jesus for being the light of our life, who illuminates our path for us and our loved ones. Ikaw nga nagapamati subong, basi kinahanglan mo ang divine nga kasanag halin sa aton Ginoo. Pray lang, pangayua ini sa iya, hindi niya pag-idamot sa imo, nga iya pinalangga ang anak. Close ko na this letter, tita. Salamat sa pagbasa mo sini. God bless to all. Sincerely, Student Mom of Lambunao. Kanami isang imo again share nga ini sa aton subong about light, about kasanag, about illumination. And we share this, no? Ang imo again share diri for Trina. Okay, I hope Trina sa Iloilo province may nakuha ka gid, no? Nga mga inspirasyon diri kag mga encouragements sige share sa aton ni Student Mom. Well, tanan kita, no? Kung kaisa we go through a dark path. But once, no, we see the light, tasig man lang kita, nga magpalapit sa kasanag because we can do nothing without that light sa aton nga kabuhi. So, Trina, be strong and I hope you are enlightened. So, sinigin share diri sa aton this afternoon ni Student Mom sang Lambunao. And by the way, Student Mom, why ako nagmasakit? But salamat gid, no? That you are very concerned. Maging katuan lang nga importante. And so that was just one day. Pagka next day nakabalik kita. Salamat gid sa imo gin share diri kag kamo dira ha, mga kabombo, for your own stories padigid nga makapadala man diri sa kahapon lamang program. Magabalik kita with another story para sa inyo sa gihapon. This is KLP, kaoperid niyo si Tita Regine. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Ito, this story from Inbi, dearest Tita Regine. Sa liwat, good afternoon gid sa tanan nga staff and members of Bombo Radio Philippines, especially sa imo tita kag sa mga classmates ko on air. Actually, ging copy-paste ko ining unread portion sang lipid profiles nga gin-forward sa akon nga sister by heart sa abroad. As per request, ari na siya. A renowned doctor shared a beautiful story explaining lipid profiles in a unique way. Imagine, ang aton kuno lawas is a small town, gamay nga banwa. The main troublemakers sang sininga town amo ang cholesterol. This is cute. They have accomplices too. May mga kopdanan sila. The main partner in crime is triglyceride. Ang ilang nga obra is maglibot sa streets, causing chaos and blocking the roads. Ang heart is the city center of this town. All roads lead to the heart. Kung ang troublemakers nagadamo sang in numbers, you know what happens. They try to disrupt the heart's function. But ang aton nga body town may police force man. HDL is the good cop nga naga-arrest sa mga troublemakers and nagapriso sa ila. Puts them behind bars, the liver. Ang aton nga atay then throws them out of the body through the drainage system. Apang may ara nga bad cop man, LDL, nga power hungry. Si LDL nag-release sa mga troublemakers nga ginpreso, ginapagwa niya yan, no? And then puts them back on the streets. Napalagaw-lagaw ya. So when the good cop, ang HDL, is outnumbered, syempre, ang banwa becomes chaotic, magulo. Who likes living in such town? Do you want to reduce the troublemakers and increase the good cops? Umpisahi ang paglakat. Start walking. With every step, the good cops, ang HDL, magadamo. Kag mga troublemakers nga cholesterol, triglyceride, kag LDL, maganubo sa imo nga banwa o kung sa imo nga lawas. Will regain its vitality. Ang imo nga heart, the city center, will be safe from the troublemakers' blockades, like heart block. Kagang imo nga heart, kung ang imo nga heart is healthy, you will be healthy too, of course. So, umpisahi ang paglakat subong or whenever you get the chance. Stay healthy and have a good health. This is quite a good article to increase the good HDL and decrease the bad LDL, mainly by walking. Every walking step will increase HDL. Therefore, walk, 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 and walk. Happy senior citizens. Hence, kinahanglan minimize the salt, sugar, bleached flour, dairy products, kag processed products. Ari ang mga food nga kinahanglan naton: vegetables, legumes, beans, nuts, eggs, cold pressed oil or olive oil, kag prutas. Then, try to forget your age, your past, and your complaints. Ari naman ang mga essential things sa kinahanglan naton nga i-cherish aton family, aton mga friends, aton nga positive thoughts.
a clean and welcoming home. Kaya ang 3 basic things nga kinahanglan nato nga i-adopt: always smile, laugh, do regular physical activity at your own pace, check and control your weight. Kag ang mga anom ka essential lifestyle nga kinahanglan nato nga i-practice, hindi ta na maghulat until nga mauhaw kita para nga mag-inom sang tubig. Hindi man kita maghulat until nga makapoy kita para nga magpahuway. Hindi man kita maghulat until nga nagamansakit na kita to have medical examinations. Kaya hindi man kita maghulat for miracles para nga magsalig sa Ginoo. Never lose confidence in yourself. Stay positive and always hope for a better tomorrow. If you have friends sa sining mga age range 47 to 90 years old, please send this to them. Enjoy this day, be happy, my fellow senior citizens, and may God bless us all richly. Tita Regine, sa pagkamatuod lang, masubugid man kung ikaw nag-aisahanon. We're on the same boat, Lolo Dencio. I belated happy birthday, Galilo. 2 months younger lang ako sa imo. Kabudlay nga do hindi ikaw ron makaisrot, pero nag-struggle pa. Kay why ikaw tawgon, why ikaw pa malihugon. Kung makuha man ikaw kabulig, kag magpaugtas man lang, ay mayad pa nga ikaw dulang ang magkamang-kamang. Bahala na si Lord to send His spiritual helpers to do the work, just to relieve from stress. Pero akon man ginabinag-binag sa nagakaratabo sumong, pira kabilog ang mga kabataan sa mag-asawa, may mga trabaho na, pamilyado, makasarang. Haros hindi man makaduhol sa linugaw sa iya malam nga nagakamang-kamang. May matahom nga mansyon, pero ginpahimuan gid ang ulianon nga nanay nga nagaralaghit ron ang higko kay hindi nakasarang sang gamay nga balay para hindi sanda mabahuan. Just imagine, kasakit no ang balos sang pagpalangga sang ginikanan nga do hindi mahapunan sang langaw ang palangga nga kabataan. Puwera lang sa maayo. It was really a true story. Ang kilala ko nga si T, nakabatas magmaltrato sa iya ugangan. Kung magtrabaho si B nga iya bana, nagahibi ang tigulang, kag nagapangamuyo, nga kuhaon na lang siya sang aton mahal nga Diyos. O ay pag ginapaliguan, habunan, syampuhan, kundi ginasabyahan lang katubig, nga daw baboy, kay narigkaman, kay nahiguan. Ilam, kung anong pananaw kadyakan na, sang aton mahal nga Diyos, kung sanda duman ang magtigulang, nga hindi ron makasarang. Mga classmates, kamo na lang palihog ang magpaigo pagsugpon sinitanan. Tita Regine, kalawig na sa akon istorya, basi ginakapoy ka na. Untatan ko anay daya, kay sirom na, mamubod pa ako sa mga alaga ko nga manok. Salamat! See you na naman next email. May God bless you always and your loved ones, just me, in B, sa Iloilo Province. Ay cute sa sharing ni Inby. Very entertaining. Salamat gid, habaw ka very true gid, no? Sa imong ginapanghambal diri sa imong story. So palayo lang na kabay, no? Una bala, we reap what we sow. So kung pagpalangga ang aton nga ginatanom, tila man naman palangga man ang magabalik sa aton. But there are those, no, nga though nagbubulag-bulagan sa pagpalangga ang ginhatag sa ila, and they would rather give something else, not love. Sige, practice na lang na iya, no? That we love every day of our life. For your stories, pwede ka makashare man sa kahapon lamang program through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or share your stories by writing them down. Kagipadala lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas kada hapon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So, medyo rakak naman kita, ano? Especially kay Alvina kag kay Tagoy. Magabalik ako buwas. Tomorrow is Saturday and hopefully makaugdanay kita si Manang LB. Sa Quinto Distrito Manang LB, makall ako sa imo, no? Nakita ko may cellphone kagali.
nga ginbilin sa imong mga letter. Sige, please expect my call after nga mag-end kita sang program this afternoon. So madaming salamat sa inyo sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.